kay Ma'am Mika, mga best friends natin dyan sa may, basta dyan lang. Hello po, anong reaction natin, Ninang, sa ating kwento? Nakikinig daw siya ng Dear IFM eh. Maraming salamat po, ha? Mamaya chat kita. Wait lang. Ay, nako. Best friend, yung reaction mo, pwede mong i-text yan sa akin. Basahin ko lang. Balikan lang muna natin yung kwento natin this afternoon. Si best friend Mara mula college hanggang sa nakapagtrabaho na siya, isa lang ang tinitibok ng puso niya, si Sir. Nako. Alam mo tayo kasi, yung mga mata natin, madalas ito yung naging dahilan kung bakit tayo nagmamahal ng lubusan. Alam mo yon? Nakakakita lang tayo ng gwapo, Diyos me, halos malaglag na ang panty natin. Nakakita lang tayo ng maganda, halos hindi na maalis sa mga mata natin doon sa babaeng naglalakad na kahit nasa kanto na, kinitignan pa rin natin kahit na lumalabas ng mga ugat ng Lego, nakatingin pa rin. Ayan. Mga mata na walang kamuwang-muwang, tanging magaganda lamang ang nakikita, diba? At yun, si best friend Mara, na tanging si Sir lamang ang nakikita niya. Kahit na binubuli na siya, sinasabihan na siya na parang baliw dahil ang kanyang admiration sa kanyang Sir ay todo-todo, wala siyang pakialam. Bakit? Dahil yung nakikita ng kanyang mata, yung focus ng kanyang mga mata, si Sir lang. Nakakatuwa, on the side ni Mara, ginamit niya yung inspirasyon. Ayon sa kwento, nag-aral siyang mabuti para makalapit kay Sir. Yun nga lang, buti na lang si Sir, alam niya din na bawal talaga sa eskwelahan na magkaroon ng relasyon ang isang guro at saka isang estudyante. So, nakakatuwa yung kwento natin kasi alam ni Mara at alam ni Sir yung mga bawal at hindi. Hindi sila naging mapusok, diba? Doon sa kwento natin, binigyan ba sila ng second chance? Parang binigyan sila ng second chance, no? Kaya lang, wala na eh. Kasi patay na si Sir. Oo. Hindi na kwento sa atin kung bakit. Pero, at least, revelation dahil nagagusto rin pala si Sir dito kay Mara. Ay. Eto mga reaction ng mga best friends natin. Galing kay Mimi ng Luyan. Kinilig naman po ako dun sa kwento natin ngayon sa Dear IFM. Yun nga lang, nanghihinayang ako kasi nagpigil si Sir ng kanyang damdamin dahil lang sa bawal na patakaran sa school. Sayang yung pag-iibigan. Pabati naman kay Aliyah na kinilig din kahit bata pa at sa asawa ko na naglalaba habang nakikinig ng IFM. Regards po ate and more power sa iyong programa. Thank you, best of friend. Good afternoon po, Tita Ronnie. Pabati naman po ako now. Nakikinig sa inyo habang nasa work. At pa-request na rin ako ng kantang Kay Tagal. Ayan, salamat. Programang Dear IFM, bakit ganon? Yung taong mahal mo, hindi pwedeng mapasayo. Hadlang na nga ang mga magulang, hadlang na nga ang pagkakataon. Pwede ba naman trabaho? Hadlang, sabi niya. Ang sakit naman nun. Hashtag Dear IFM, hashtag Tita Ronnie. Uy, parang nakarelate ako dun sa kwento, dun sa part na nagparamdam. Kasi po ako, meron akong ex-boyfriend na minahal ko talaga ng todo-todo, pero dahil meron siyang sakit, namatay din siya. At isang paramdam yung ginawa niya. Napanaginipan ko siya, sabi niya sa akin, mag-move on na daw ako kasi hindi na niya ako kayang mahalin ng literal. Pero kaya daw niya akong mahalin dahil magiging guardian angel ko na siya. Ay, ang galing naman.
Naku, parang gusto kong ikwento mo yan sa Dear IFM, best friend. Abangan ko, ha? Yan muna ang part 1 ng inyong mga reaksyon sa ating programang Dear IFM. Welcome na welcome po ang lahat. Alauna hanggang alas 3. Sana walang late tuner ngayon. O, kasi, nung kahapon, ang daming nagre-reklamo, late daw sila nakapakinig. Sana ngayon walang late tuner. So, ang ngayong reaksyon, i-text mo na yan sa akin, 0949-6140-306. O, di kaya naman, sagutin ang tanong natin sa ating official Facebook account, IFM Dagupan. Ang tanong natin, kanino? Kanino ka o saan ka o ano ang kinatakutan mo? Usapang hashtag nakakatakot, hashtag nagparamdam, yung mga best friends natin merong sagot. Ano/kanino ka natakot? Hashtag Dear IFM. So sad, it's not so bad, you know. It's just another night, that's all it is. It's not the first, it's not the worst, you know. We've come through all the rest, we'll get through this. We've made mistakes, but we've made good friends too. Remember all the nights we spent with them, and all our plans, who says they can't come true? Tonight's another chance to start again. It's just another New Year's Eve, another night like all the rest. It's just another New Year's Eve, let's make it the best. It's just another New Year's Eve, it's just another old lang syne. But when we're through this new year, you'll see we'll be just fine. We're not alone, the world, you know, and it won't let us down. Just wait and see, and we'll grow old, but think how wise we'll grow. There's more, you know, it's only New Year's Eve. It's just another New Year's Eve, another night like all the rest. It's just another New Year's Eve, let's make it the best.
It's just another New Year's Eve. It's just another old lang syne. But when we're through this new year, you'll see we'll be just fine. Pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, sales assistant, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 20, Friday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatarem and Magic Agolo Union. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ay, 209. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Here, IFM. From my youngest years,
such a lovely queen. From the skies above to the deepest love, I've never felt crazy like this before. Paint my love, you should paint my love. It's the picture of 1,000 sunsets. It's the freedom of 1,000 loves. Baby, you should paint my love. Been around the world, then I met you, girl. It's like coming home to a place I've known. Paint my love, you should paint my love. It's the picture of 1,000 sunsets. It's the freedom of 1,000 loves. Baby, you should paint my love. Since you came into my life, the days before all faded black and white. Since you came into my life, everything has changed. Paint my love, you should paint my love. It's the picture of 1,000 sunsets. It's the freedom of 1,000 loves. Baby, you should paint my love. Paint my love. Oh, you should paint my love. It's the picture of 1,000 sunsets. It's the picture of freedom of 1,000 loves. Baby, you should paint my love. IFM, aking best friend. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight.
shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Naniman na ba ito? Natanan dila? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Pugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Pugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Pugalyon. Barangayan Season 6. Basta Pugalyon, serbisyong champion. One Pugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application
application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 2:22 na. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Ano ang kinatatakutan mo, best friend? Malambot ba yan? Matigas ba yan? Ano? Sabihin mo sa akin. Nako, malayo pa ang pesta ng patay pero tinatakot na kita. Hindi naman! Kasi yung kwento lang natin this afternoon, nirelate ko lang. Pero ikaw, best friend, kung gusto mong sagutin ang tanong natin, pwede mo yung i-hashtag sa akin sa ating Facebook account, IFM Dagupan, o di kaya naman sa aking Facebook account, Tita Ronnie. O pwede kayong mag-text sa aking text line 0949-6140-306. Ano at kanino ka, ano or kanino ka natatakot? I-hashtag mo na yan. Eto, sabi ng ating best friend na si Jane Louise, takot akong magmahal. Takot na akong magmahal, Tita Ronnie. Pakiramdam ko kasi pare-pareho na ang mga lalaki. Ganon pala yun, no, Tita Ronnie, yung pag nagmahal ka ng tapat, totoo, pero in the end, hindi ka naman hindi ka pa rin sapata at nagawa ka pa rin ipinagpalit sa iba. Hindi na tuloy magtiwala. Namiss ko po kayo, mga ka-IFM. Buti na lang maagang uwian ko, nakapag-tune in ako kaagad. Galing kay Jane Louise. Uy, thank you din sa'yo, ha. Lagi kang nakikinig ng IFM. Alam mo, huwag kang matakot magmahal. Kasi yan yung napakasarap na pakiramdam, yung magmahal. Pag pinigilan mo yung sarili mo na hindi ka na magmahal, wala, tatanda kang dalaga. Gusto mo ba yun? Ay, nako. Part ng isang relasyon yon, yung pag nagmahal ka, nasaktan ka.
At least, iniwan ka niya, hindi ka naging sapat. At least, pag nagkaroon ka ng magiging jowa ulit, magiging mas better ka. Ika nga natin. Maghahanap ka or gagawa ka ng paraan para yung ginawa mo before, mas ma-improve. Diba? Kasi, hindi naging sapat ang mga ginawa mo noon. Eto naman, hashtag Dear IFM, hashtag Tita Ronnie. Ang sakit-sakit naman yung kwento natin. Ikaw yung nagmamahal, pero again, ikaw ang hindi pinansin. Hashtag ang lungkot. Nalungkot siya sa kwento. Ano ba yan? Alam mo, best friend, ganun naman talaga ang buhay. Minsan, para sa'yo, minsan hindi para sa'yo. Pero, maswerte pa rin si Mara dahil nalaman niya at the end na nagkagusto rin pala sa kanyang sir. Ang mahirap kasi sa isang relasyon, yung akala mo, ikaw lang ang nagmamahal. Yung akala mo, ikaw lang naglalaan ng oras. Pero ang totoo, pati naman siya naglalaan din ng oras at panahon. Ay, grabe yun. Parang may hugot yun. Parang may pinagdadaanan yun. Hashtag Dear IFM, hashtag takot ako. Takot akong iwanan. Takot ako kasi minsan na akong iniwanan ng taong mahal ko. Hashtag no for LDR. Ay, paano kapag mayroon kayong malaking pamilya at tanging pag-abroad ang solusyon para mabigyan nyo ng sapat na maibigay nyo ang sapat na pangangailangan ng inyong anak. No for LDR pa rin? Oy, nako ha. Alam mo, ang mga magulang, sila yung mga taong tinitiis ang LDR, long distance relationship. Bakit? Para lang mabigyan ang kanilang mga anak, tayong mga anak nila, ng magandang future. Oh, sakit na naman. Ano ba yan? Tuwing Dear IFM, durug na durug ang puso ko. Ayoko na ng programang ito. Hashtag Dear IFM, takot ako na magmahal kasi minsan na ako nagmahal pero yung taong minahal ko, iniwan ako dahil mas pinili niya ang kanyang career kaysa sa akin. Oy. Hashtag Dear IFM, hashtag good afternoon. Takot akong tumaba. Takot akong tumaba, Ate Ronnie. Sabi niya ganon. Pakiramdam ko kasi isa yon sa magiging dahilan kung bakit iiwanan ako ng boyfriend ko. Hashtag binder. Oy, ano kaya yung binder niya? Siguro dati siya mataba. Binder eh. Ikaw, best friend, meron ka bang sagot sa ating tanong this afternoon? Ako, pwede mo i-text yan sa akin. Welcome na welcome yan. Handa akong basahin yan. 0949-614306, best friend. Hashtag ano, hashtag kanino, hashtag bakit. Saan ka natatakot? I-text mo na yan sa akin. 0949-614306 kasama ang Tita ng Bayan. Tita Ronnie po ito. Dito lang sa paborito mong radio station, ang IFM. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. There's a tear on my face. It makes me shiver to the bone. It shakes me, babe. Just a heartache that got caught in my eye. And you know I'll never cry. I'll never cry. Sometimes I drink more than I need, until the TV's dead and gone,
may be lonely, but I'm never alone. And the night may pass me by, but I never cry. Take away my eyes. Sometimes I'd rather be blind. Break a heart of stone. Open it up, but don't you leave it alone. 'Cause that's all I got to give you. Believe me, babe, it ain't been used. My heart's a virgin, it ain't never been tried. And you know I never cry. And you know I never cry. Yeah, you know been used. My heart's a virgin, it ain't never been tried. And you know I never cry. I never cry. IFM, aking best friend. I was doing fine in my little world. Baby, please don't get me wrong, 'cause I'm not complaining. But you see, you got my mind spinning. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place, at the wrong time. Was it me? Every minute you're in my dreams, you're always in it. That's the only place I know where you can be mine, and I'm yours only till I wake up. Why can't it be? Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place.
place I know where you can be mine, and I'm yours only till I wake up. Why can't it be? Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place at the wrong time. You came along at the wrong place at the wrong time. Was it me? Why can't Honey, I'm home. Oh, Han! Meron akong good news sa'yo. Alam kong matutuwa ka. Ah? Ha? Good news? Ano ba yan? Honey, buntis ako! O, di ba good news yun? Ha? Buntis ka? Paano naman naging good news yun? Ano ka ba naman, honey? Ayaw mo ba makita na may baby na tayo? Ano? Nakalimutan mo na ba? Nabaog ako? Classic! Ang classic talaga! Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig.
IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masingit. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito.
when we want to be. Just a foolish game we play. You couldn't hurt me bad enough to make me give it up and walk away. We can't stop, the feeling's too strong. We've got the will to hang on. Can't stop, we struggle and fight to survive. Just keeping the love alive. Tried to forget the past so many times. It's hard to make those memories leave. With all we have at stake, we'll bend until we break, 'cause we both believe. We can't stop, the feeling's too strong. We've got the will to hang on. Can't stop, we struggle and fight to survive. Just keeping the love alive. If we stand the test of time, love will be the lasting kind. We can't stop, the feeling's too strong. We've got the will to hang on. Can't stop, we struggle and fight to survive. Just keeping the love alive. The feeling's too strong. We've got the will to hang on. Can't stop, we struggle and fight to survive. Just keeping the love alive. The feeling's too strong. We've got That song was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Gabi-gabi mo daw siya kasama. Ang saya niyo pa nga eh. Pero sa imagination lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:50 na.
That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. Dear IFM, para nang pinapakinggan mo, alauna yan hanggang 3:00 lamang, ha? Wala nang karugtong, walang bawas. Kaya sa lahat ng mga best friends natin, abangan mo ako araw-araw. Alauna hanggang 3:00 yan. Sa lahat ng mga best friends natin, this afternoon, isang kwento mula kay Mara, ang best friend natin, na nagkaroon ng crush. Simpleng crush lang sa kanyang teacher na si Sir Rafael. Pero habang tumatagal, hanggang sila mag-graduate, ayan, yung nararamdaman niya, tumindi ng tumindi. Hanggang sa siya mismo, sinabi niya na sa sarili niya na mahal ko na si Sir. Hindi ko na kayang mawala si Sir. Si Mara, dahil kumpiyansa siya sa kanyang sarili, inamin niya ang buong katotohanan kay Sir. Kaya lang, alam naman natin na hindi pwedeng magkaroon ng relasyon ng isang teacher at saka isang estudyante. Lumipas ang maraming taon, may mga nangyari, may mga nag-level up, may mga hindi na iwasan, at makalipas ang 6 na taon, ayan, muling magkukrus ang landas nitong si Sir at saka ni Mara. Yun nga lang, isang pagkakataon na hindi na pwedeng ibalik. Dahil si Sir, nilisan na ang mundong ibabaw. At isang munting sulat na lamang ang panghahawakan ni Mara. Isang sulat na nilalaman nito ang tunay na nararamdaman ni Sir para kay Mara. May gusto rin pala si Sir kay Mara. Oo. Kaya lang, dahil nga sa hindi pwede, itinago ang pagmamahal na yon. Alam ko nakikinig ka ngayon. Sabi mo, bakit hindi pwedeng magkatuluyan? Pwede naman. Kasi nga, patay na si Sir. Kaya hindi na sila pwedeng magkatuluyan. This afternoon, best friend, yan ang ating kwento. Sana kinapulutan po ninyo ng magandang aral. Isang pagmamahalan na wala man siyang ending. At least nalaman naman na ni Mara, ang ating best friend letter sender, na minahal din pala siya ng taong minamahal niya. Basahin ko lang ilan sa mga best friends nating nagbigay ng kanilang comments para naman, alam mo yun, madagdagan ang ating kwentuhan. Hashtag good afternoon, Tita Ronnie. Ang masasabi ko lang kay ating Mara, tama naman yung pinagtapat niya ang totoong nararamdaman niya kay Sir. Pero sayang, dahil patay na si Sir, nang malaman ni Mara na mahal siya. Hello po sa lahat ng mga nakikinig. Pabati naman po ang boyfriend ko ang nag-aaral ng mabuti. I love you, Jericho Gonzalez, bebe ko. Yun lang, maraming salamat. Galing kay Kitlin Ijura. Hashtag Dear IFM. Natatakot po ako na baka mawala. Yung taong mahal na mahal ko. Kasi ang daming mga babaeng nakapaligid sa kanya. Ayoko na po ulit maranasan yung sakit at pait na naramdaman ko sa ex ko. Pabati naman po ako dito sa bahay na mag-isa. Hala! Mag-isa ka lang, bebe! Hala! Hindi ka ba natatakot, bebe? Baby ko kasi ang tawagan nila eh. Eto naman. Hashtag ate, takot akong maunang mawala ang asawa ko. Asawa ko siguro ito. Check ko. Ayon, ate, takot akong maunang mawala ang asawa ko. Gusto ko ako ang unang mawala.
Kasi pag siya wala nang gigising sa akin tuwing umaga, sabay abot ng mainit na kape. Wala nang magluluto, maglalaba, at higit sa lahat, wala nang magsasabi sa akin ng akin at maganggana ka. Laging ramdam ko na mahal pa rin niya ako kahit na magsi-senior citizen na kami. Dahil kinilig pa rin ako, ate. Ang landi ng lola nyo. Ay! Nako, ikwento nyo naman, Nanay Mimi, yung love story nyo ni tatay sa Dear IFM. Sige na. Alam mo, na-feel din kita, Nanay Mimi. Kung ako rin, lalagay sa tahimik, gusto ko, ayoko rin, hindi ko rin kakayanin na siya yung unang mawala. Kasi, yun din, pakiramdam mo bilang isang babae kasi, yung buhay mo umiikot sa pamilya mo, sa asawa mo, di ba? Hindi mo kakayanin. Ay, pinaiyak mo naman ako, Nanay Mimi. Ayoko na basahin yung mga text mo. Anyways, maraming salamat po. Paano ba yan? Napasarap yung kwentuhan natin. Dahil masarap ang kwentuhan tuwing hapon, wag ka mag-alala. Meron pang tatlong makakasama mo dito sa IFM. Mas lalong pagagandahin ang kwentuhan. Krisa Cancionera, susunod na programang IFM Tambayan. Back to back niyan ay sa gabi. Kasama si Dado Cancionero at I Confession naman kasama si KZ Sandalan. Abangan ang kwentuhan kasama si Krisa Cancionera dito lang sa IFM. It's a game I swear you never would want to take. That was it. 'Cause I've learned that love is beyond what human can imagine. More it clears, the more I gotta let you go. So I don't understand. So I'm feeling so bad now. It's a game I swear you never wouldn't want to take. That was it. 'Cause I've learned love is a word just thrown a little bit too much of this excuse to feel the sympathy of his I never ever have to pay. So I don't understand. So I'm feeling so bad now.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Nakita ko na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uli niya at malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak mo. Iyak magugustuhan mo. JB bagoong the best lahat ang produkto. Tong, tong, tong. Ito ang paborito kong alamang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, tong, tong. Bonus bagoong. Alamang panas-patis ng JB bagoong. Ikalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di pa-member na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ay, at 305. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. Walk away if you want to. It's okay if you need to. Well, you can run, but you can never hide.
steps behind. Yeah,
song was brought in by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Aki pun siya. Kasampot to balat darasan ni. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Pugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Pugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Pugalyon. Barangayan Season 6. Basta Pugalyon, serbisyong champion. One Pugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. A-Plus Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at A-Plus Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Plus Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 3:19. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Risa Cancionera. Ang number 1 best friend radio station mo ay from the Dagupan, Dugatan. Isang mainit na hapon po ng Wednesday, October 18, 2017. Ako, mga best friend, kahit mainit, ngumiti-ngiti ka pa rin dahil Wednesday na. Ngayong hapon, samahan ako makipagkwentuhan kay Risa Cancionera, di ba?
Mainit-init. Uy, may pasok na. Baka hanggang ngayon nandiyan ka pa rin sa bahay nyo. Madaming fake news akong nabasa na hanggang ngayon daw wala pa rin pasok. Kayo talaga. Alabayan nyo yung kapilo ba? Pero alam mo ba, tambak-tambak ang exams ng mga best friend nating estudyante ngayon. Dahil 2 days na walang pasok dahil sa transport strike, di ba? Oo. Kayo talaga. Dapat nag-review kayo nung 2 days na wala kayong pasok. Anyways, mga best friends, sa mga naiwan naman sa bahay, naku, kumusta ka po, inay? Mainit. Naku, masarap po uminom ng malamig na tubig. Sobrang lamig. Siyempre, kailakas mo lang yung radyo mo, diba? Ngayong hapon, pwede mo na akong padalhan ng yung mga pabate sa 0949-614-0306. Visitahin ang aming official fanpage at IFM Dagupan. Ganun din ang aming website, rmn.ph. Naman, Chris na Cancionera ang iba ang kasama. Oo, 3, 4, 5, 6. 3 oras tayo magkakasama mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Ano kayo, nagbilang pa talaga ako. Eto, nako, pangunang bate. Pwede po bang pabate? Oh, pwede po. Wala po itong bayad. Kaya Hayden Limos at Abigail Limos from Australia. Salamat po. Uy, from Australia sila. Hello po, magandang hapon. It's, ano bang oras na dyan? 5:21, tama ba ako? Magaling magkalkula si Krisa 5:21 na. #IFM, ang best friend mo. Pabati naman po kami na nakikinig ngayong hapon. Dito po sa Barangay Taresi, San Carlos City. Sabi yan ni Grace. Eto pa, #ay tunay kang nagmamahal kung marunong kang magtiis. Ay, blessed afternoon. Sabi ni Texter 1509. Hello po, magandang hapon. Sa mga best friend natin na naka-shorts ngayon. Hi! Sexy ko. Kumusta naman ang araw ninyo, mga best friend? Wala ba kayong ginagawa sa bahay? Ikaw talaga. Ngayong hapon, nako, eto pag-usapan natin, makipagdugtungan ka sa akin. Oo naman, walang katapusang dugtungan. Gusto ko makipagdugtungan Bakit ba? Ikaw talaga? Maanong driver, kumusta ka dyan? Mag-text ka naman. Uminom ka din naman ng tubig. Mainit-init kaya. Gusto kong blank kasi blank. Ay, gusto kitang mamit. Kasi sa picture lang kita nakikita. Ikaw talaga, makapuntos ka lang mo. Ano bang klaseng puntos ang gusto mo? 100 points. Ay, natala. Best friend, 3 oras tayo magkakasama. Kasama ngayon ang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Walang halong biro, walang halong eklavu. Lahat true lalo. Krisa Cancionera at your service. At ang tabayanan mo ang ating bullseye recap. Munti ko nang makalimutan. Bullseye recap, mga best friend, ha? Anong numero na kaya yung yung paborito mo, di ba? Mamaya yan, pakaabangan yan. Siyempre, dito lamang yan sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba magbabalik ngiti sa aking mga mata? Si Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba?
Isang gabi sa loob ng isang bar. Hi, Miss. Miss, nabighani kasi ako sa ganda mo. Pwede bang malaman ang cellphone number mo? Ibibigay ko na sa yung number ko kung meron kang BMW, malaking bahay sa Boracay, malaking sweldo, at saka milyones na pera sa bangko. At sa tingin ko naman, wala ka nun. Kaya ang sagot ko, no. Sa totoo lang, wala akong BMW kasi meron akong Ferrari. Wala akong bahay sa Boracay kasi meron akong isla sa Palawan. Di ko naman kailangan ng malaking sweldo kasi ako naman ang may-ari ng kumpanya. Wala naman akong milyones sa bangko kasi may bilyones ako. Akin nga tong bar na to eh. Ay! Klase. Ang classic talaga. Klase. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. Kay
tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo
Aminin sa sarili mo na wala ka nang mabubuga. Di na magaling bumabalik ang dating matamis na kahapon. Pilit may tuyo ng damdamin, tuyo ng damdamin, tuyo ng damdamin, tuyo ng damdamin, tuyo ng That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, huwag mong sundin lahat ng sinasabi sa'yo dahil ang iba dyan, ginagamit lang ang galing mo. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:46. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! On board is Krisa Cancionera! Ngayong hapon, mga best friend, pag hindi mo noog mo nabutan so bullseye na naman, kamabagat siya so ako dito na siyak so mga iba ganon turaramay top 10 na down to number 1 tayo. Pero eto muna, batiin muna natin. Good afternoon po, Ma'am Krisa. Babati ako dito sa bahay na laging naiiwan. Napapanagin kita ngayon na kumakanta na nagigitara. May 3 kasama. Artista ngayon kasi kagigising ko lang. Talaga, kumakanta ako. May kasama pa akong artista. Naku, bongga yung panaginip nyong yan, Madam Rosalina. Anyways, mga best friend ako eto ha. Number 10, ang sundo ni Moira de la Torre. Number 9 naman, Kissing Strangers ng DNCE featuring Nicki Minaj. At Monster Winer number 8 ni Kerwin Dubois at ni Lil Rick. Ayun. Number 7, Baby Shark ng Pink Fong. Number 6 naman, ako Moira de la Torre ulit, ang Malayan. Ako, eto na best friend, pakinggan na ang ating song, number 5. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Perdi na akong igua sa imong pagkabaiter. Mula
pagkaskolon. Memorize pagyurang ng lyrics. Sa missing feeling mo, mauning akong kanta. May Morena Girl ng Hey Joe Show ang nasa ikalimang pwesto. I'd go and travel halfway round. Eto naman, pakinggan na natin ang song number 4. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is bad chicken, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah, baby, I'm sorry. Sorry not sorry naman ni Demi Lovato ang nasa ika-4 na pwesto. Eto naman, bati naman na natin, hashtag IFM Tambayan. Ate Carissa, babati naman po kami dito sa Bunuan Gazette na nakikinig habang nakikitambay din sa'yo. Babati din ang kapatid kong si Rafael. Si Resela po ito ng Bunuan. Maraming salamat po. Happy best friend listening. Eto na po ang ating song number 3. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Yan po ang Young, Dumb, Broke ni Khaled. Nasa number 3 po iyan, mga best friend. Ito na best. Tuloy-tuloy na tayo sa ating song number 2. Tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead. I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made. Look what you made me do naman ni Taylor Swift. Ang nasa ikalawang pwesto natin, mga best friend. Eto na muna, batiin naman na natin. Bago ko ibigay ang ating song number 1. Hashtag IFM Tambayan. Hashtag IFM best friend mo. Magandang hapon po, best friend Carissa. Babati naman po ako. Ano to, na nakaupo ngayon habang katatapos lang po maglaba. Sabi yan ni Aldefonso. Ganda na pangalan Eto na, best friend. Ako mukhang alam na natin ang ating song number 1. Me, not for me, all I think about. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss
between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Yan po mga best friend, ang Perfect ni Ed Sheeran na nasa number 1 na pa rin. Ako ha, maya-maya best friend, natabayanan na ang Armenians, the Son of the Nation. At syempre, nako, pinag-uusapan natin ngayong hapon. Oo, sa IFM Tambayan. Eto na muna, dagtungan to the max tayo. Mga best friend, pwede kang mag-text sa 0949-614-0306. Gusto kong blank ka kasi blank. Babalikan ko maya-maya lang din dito sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan niyong mga katakong maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Oh. Naibili ka na ba ng damit na bago? May aginaldo ka na ba sa ninong at ninang mo? Gawa na ba ang iyong tambol na lata? Sa Noche Buena ba ay may kasalo kang pamilya? At sa pagkakataong ito kami naman ang aawit. Bagong matututunan yung mga batang paslit. Itigil muna ang laro at sa amin ay lumapit. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Oh. At sa pagkakataong ito, magsama-sama tayo. Pagmamahal sa kapwa, ilaganap sa mundo. Sabay-sabay tayong umawit sa diwa ng Pasko. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. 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 IFM ay aking best friend. Hey, there's a look in your eyes. Must be love.
first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I 401. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Mga balita sa bansa at paligid mo. Makikita na! Makikita na! Sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo. Bagong tunog sa iba't ibang poses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag anak sa Lapas, Iloilo. Malinaw sa kinatibuk-an ang kasaulugan sa adlaw sa gugma kagahapon ng His tawag. Gustavo El Jefe del City General Service Office sa kinasyudad sa Zamboanga. Pangadan sa relief distribution sa gobyerno ng Autonomous Region ni Muslim Mindanao. Dagiti pala kabagitiling to, di may isang Kanindigan ng palasyo ng Malacanang na kailangan talaga. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Magandang hapon Pilipinas, hapon po mga kasama ng Miyerkules. October 18, 2017 at tayo po ay live din sa WRMN New York, US. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon. Mga senador, dismayado po sa aksyon at asal ng mga miyembro ng Aegis Jewish Fraternity. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula sa Senado, Grace Mariano.
Ikinadismaya nga ng mga senador ang naging asal at mga hakbang ng mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity na humarap sa pagdinig ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs kaugnay sa hazing at pagkamatay ng freshman UST Law student na si Horacio Tomas Acio Castillo III. Ayon sa chairman ng komite na si Senator Panfilo Ping Lacson, inabuso ng frat members ang pag-invoke ng right against self-incrimination kahit sa simpleng tanong na hindi naman makapagpapahamak sa kanila. Hindi rin nagustuhan ni Lacson ang ginawa ng mga frat members sa kanilang kabrad na si John Paul Solano na basta na lang nilang iniwan sa Chinese General Hospital kung saan dinala ang walang malay at medyo matigas ng katawan ng biktima. Binatikos naman ni Senator Grace Poe ang patuloy na pagpapatupad ng Code of Silence ng mga miyembro ng Aegis Juris at pagtangging makipagtulungan sa investigasyon ukol sa pagkamatay ni Acho. Sabi pa ni Senator Poe, malinaw na hindi sinusunod ng frat members ang kanilang motto na do no injustice, suffer no injustice. Tumanggi din halos lahat ng mga frat members na sangkot sa kaso nang hikayatin sila ni Senator Sherwin Gatchalian na sumailalim sa DNA testing. Sa pagdinig, binasa ni Senator Joel Villanueva ang palitan ng messages sa Facebook group chat ng frat members at malinaw doon ang kasunduan na pagtatakip sa nangyari kay Acho para iligtas ang kanilang mga sarili sa kaso. Sa pagsisimula naman ng pagdinig, nasermonan pa ni Senator Juan Miguel Zubiri si Solano dahil hindi agad nito pagsusumite sa Senado ng kanyang ipinangakong sworn affidavit na siyang nagtulak sa komite na isapubliko mga testimonya nito sa isinagawang executive session. Sa kanya namang tweet message, nagbiro si Senate Majority Leader Tito Soto III na ipagbabawal na niya ang mga abogado sa pagdinig ng Senado. Sabi ni Soto, wala ring saysay ang pagkulong ng Senado kay Arvin Balag kumpara sa sinapit ni Acho. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DSEXL 558, Tatak, Arimen. Samantala mga kasama, ipinapakulungan ni Senador Grace Poe ang presidente ng Aegis Juris Fraternity na si Arvin Balag matapos na ilang beses itong tumangging sumagot sa kanyang mga tanong. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ilang beses tinanong ni Poe si Balag kung siya ba ay miyembro ng Aegis Juris Fraternity. Pero ilang beses ding tumanggi si Balag na sumagot kahit na ayon kay Poe ay kitang-kita na miyembro nga ito ng fraternity. Hindi rin sinagot ni Balag si Poe nang tanungin niya kung siya ba ang presidente ng Aegis Juris. Ito ay kahit inilabas pa ng senador ang ilang dokumento kung saan makikita ang listahan ng mga miyembro ng Aegis Juris at makikitang si Balag nga ang presidente nito. Simple lang naman For the record, miyembro ka ng fraternity, ikaw ay officer ng fraternity, sagutin mo na. Kasi nagbibigay ka ng mensahe na hindi mo siniseryoso ang pagdinig na ito. You know what, counsels? I think you should advise your clients very well, Weigh the consequence of being cited in contempt and being detained. Kailangan mong palitan yung mga abogado mo, Your Honor, pasensya na po talaga. It's one of the elements of the offense. That is a choice that you have to make, You have been already cited in contempt and ordered detained. You may be detained in the Pasay City Jail. I'm telling you that. Bukod dito, nagbabala rin si Senador Panfilo Lacson na iko-contempt ang iba pang resource person na tatangging sumagot sa mga tanong ng senador. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Pinsa naman po ng napatay na emir ng Mauti ISIS na si Isnilon Hapilon sumuko sa militar. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula Krame, Rhea Mamogan. Tatlong miyembro ng Abu Sayyaf Group kabilang ang pinsan ni Abu Sayyaf Group leader at ISIS Emir Southeast Asia Isnilon Hapilon ang sumuko sa militar sa barangay Makalang, Albarca, Basilan kahapon. Ayon kay AFP Task Force Basilan Commander Colonel Jupi Max Uy, alas 4 ng hapon kahapon ng kusang loob na sumuko sa tropa ng 74th Infantry Battalion ng 2nd Infantry Divisions ng Philippine Army ang tatlong bandito. Kinilala ang mga ito na sina Ben Salina Sapilin alias Ben na pinsan ni Isnilon Hapilon, habang ang dalawa pa ay kinilalang sina Rami Ben Sapilin alias Atik at Muhammad Endeng alias Abu Rayhad. Isinuko rin ng mga ito ang kanilang isang M16 rifle, isang M79 grenade launchers at isang caliber 30 M1 Garand. Kaugnay ito hinihikayat naman ni Colonel Uy ang mga natitirang miyembro ng Abu Sayyaf Group na magbalik loob na sa pamahalaan at makiisa sa paghangad ng matagalang pangkapayapaan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Kampo Aguinaldo, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. So
Samantala mga kasama, sa katapusan naman ng Oktubre, inaasahang matatapos po ang ginagawang assessment ng Task Force Bangon Marawi sa mga lugar na naapektuhan ng bagbakan sa syudad. Ayon kay Task Force Bangon Marawi spokesperson at Office of the Civil Defense Assistant Secretary Christopher Purisima, nag-deploy na sila ng mga tauhan sa mga barangay na na-clear na po ng militar. Ito ay para malaman kung ano-ano ang mga dapat unahin oras na sinimulan ang rehabilitasyon. Nag-deploy tayo ng teams composed of 145 assessors. May pinupuntahan tayong cluster of barangays na cleared na ng AFP. Matatapos ang kanilang assessment by the end of October. In fact, by October 27, baka may recommendation na yan. Pinag-aaralan din ng task force ang proposal ng ilan na i-rehabilitate o magtayo na lang ng bagong syudad na malapit din sa nasirang Marawi. Kinokonsulta na nila ito sa lahat po ng mga ahensya ng gobyerno. Pinukonsidera ito, pinag-aaralan to ng task force. Kung ano ba talaga yung gagawin natin. Kung mag-rebuild ba o may mga nagpo-propose na i-transfer na lang, mag-preserve ng certain aspects ng nasirang Marawi. Si Task Force Bangon Marawi spokesperson at Office of the Civil Defense Assistant Secretary Christopher Purisima sa interview ng RMN. Kasama, naarestong babaeng recruiter ng Maute ISIS Group, sasampahan ng karagdagang kasong rebelyon. Kasama natin sa balita, Rajuman Joyce at Sasampahan ng NBI ng karagdagang kasong rebelyon ang naarestong recruiter ng Maute ISIS Group na si Karen Aiza Hamidon. Ito ay bukod sa kaso 14 counts ng inciting a rebellion na isinampa ng NBI sa Department of Justice laban kay Hamidon. Ang panibagong kasong isasampa ng NBI ay may kinalaman sa 296 sa post ni Hamidon sa kanyang social media application na Telegram na nagpo-promote ng rebellion sa Marawi City. Sa paghalugog ng NBI sa bahay ni Hamidon sa Taguig City sa bisa ng search warrant, nabawi dito ang cellphones, laptops, tablets at iba pang electronic devices na ginagamit ni Hamidon sa kanyang illegal online activities. Si Hamidon ang responsable sa pag-recruit ng mga dayuhan at Pilipino para lumok sa operasyon ng Maute ISIS Group sa Marawi City. Nakumpirma din ng NBI ang koneksyon niya sa malalaking IS terrorist leaders. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Rajuman Joyce Collantes Adra, CCXL 558, Tatak RMN. At mental health naman ang mga sundalo po na napasabag sa gera, pinagagawa ng programa sa gobyerno. Ang kasama mo sa balita, Rajuman mula sa Kamara, Conde Batak. Hiniling ni House Committee on Defense and Security Senior Vice Chairman Rufi Biazon sa gobyerno ang pagkakaroon ng programa para sa mga sundalong sumabak sa giyera laban sa Maute Terror Group sa Marawi. Gate ni Biazon, kakailanganin tutukan ngayon ng pamahalaan ang mental health ng mga sundalo ngayong idineklara na ang liberation sa Marawi City. Hindi anya biro ang trauma at stress na pinagdadaanan ng mga sundalong sumabak sa giyera sa mga terorista. Tiyak anyang maraming sundalo ang may post-traumatic stress disorder dahil sa dinanas sa hirap sa gitna ng bakbakan. Dagdag pa ni Biazon, mahalaga makabalik sa normal ding pamumuhay ang mga sundalo at sa normal state din ng kanilang kaisipan. Kasama mo sa Kamara, Rajuman Conde Batak na DZXL 558 Tatak RMN. Sa iba pang balita mga kasama, pinadadagdagan ni Buhay Representative Lito Atienza ang budget ng Philippine Drug Enforcement Agency. Ngayong nailipat na rito ang tungkulin para pangunahan ng War on Drugs campaign ng pamahalaan. Sabi ni Atienza, masyado kasing maliit ang budget ng PIDEA na nasa 2.59 million lang para sa susunod na taon. Hiniling ni Atienza na kung pwede ilipat na lang sa PIDEA ang inalis na 9 million pesos na pondo para sana sa Oplan Tokhang ng Philippine National Police. Ito ay para magampanan ng PIDEA ang kanilang trabaho na mangangailangan ng 10 hanggang 15 milyong piso. Gagamitin niya ito sa pag-hire ng mga dagdag na tauhan at mga kagamitang kakailanganin para magawa ang dagdag na trabaho na ibinigay sa kanila ni Pangulong Duterte. Pagpapalabas naman ng writ of amparo kaugnay po ng Tokhang Operation sa Maynila, inihirit sa Korte Suprema. Ang kasama mo sa balita, nagbabalik Rajuman Joyce Adra.
Naghain sa Korte Suprema ng petition for the issuance of writ of amparo ang ilang kasapi ng religious group at mga residente ng Maynila. May kaugnay ito sa tokhang operations ng Manila Police District Station 6 sa San Andres, Bukid, Maynila. Partikular na nagsilbing kinatawan ng mga pamilya ng 35 biktima ng tokhang operations mula noong July 2016 ang ilang abogado mula sa Center for International Law o Center Law. Sa petition for writ of amparo ng 47 petitioners sa pangunguna ni Sister Maria Juanita Daño ng Religious of the Good Shepherd at ni Francisco Blanco Jr. na kapatid ng isa sa biktima ng anti-drug war operation, ay hiniling nila sa Supreme Court na pagbawalan din ang pulisya na persay ng barangay officials na magsumite ng mga suspected drug users o pushers sa kanilang komunidad. Hiniling din nila ang pagpapalabas ng temporary protection order para sa proteksyon ng mga pamilya ng mga biktima ng tokhang operation. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Korte Suprema, Radyoman Joyce Collantes Adra, DZXL 558, Tatak RMN. Samantala, iba't ibang partidong politikal sa Camarines Sur nagkaisang sumumpa sa PDP laban. Mula RMN Legazpi, kasama natin sa balita, Radyoman Leo Barcelian. Sabay-sabay na nagsumpa sa harap mismo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Federalism Convention sa CWC Bayan ng Pili, lalawigan ng Camarines Sur, ang iba't ibang partido politikal lokal sa lalawigan. Sa naturang pagkakaisa ng mga lokal na partido politikal ay nagayag sila ng bawat salubin sa harap mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte at ito'y 100% na sila'y susuporta at tataliba sa mga programa at proyektong inilulunsad ng pamahalaan o kasalukuyang administrasyon. Inayar pa ng naturang mga lokal na partido politikal na maganda kanilang nakikita sa mga programa at proyekto na pinatupad na ng Pangulo sa mahigit isang taon itong panunungkulan bilang Pangulo at Commander-in-Chief ng bansa. Ang Pangulo naman ay maring tinanggap mataimtim ang panunumpa at pagsalib sa pinipilaban ng bawat partido politikal lokal sa buong lalawigan ng Camarines Sur. Ilan sa inyong Radyoman Leo Barceliano wala sa lansat ng Ligas pinalawigan ng Daiki Kuwait ng Tatak RMN. Mga kasama, balita naman sa Visayas, Ganpan pinapairal ngayon sa Bacolod bilang paghahanda sa pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Mascara Festival. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula RMN Bacolod, Albert Hiner. Ganbang sa Bacolod City dahil sa selebrasyon ng Mascara Festival. Ayon sa kay Police Regional Office 6 Director Chief Superintendent Cesar Binag, ito kasama sa pagbantay ng seguridad ng festivity, kasama na rin ang signal shutdown sa festival sites lalo na sa highlights. Nakalatag na rin ang seguridad para sa pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Bacolod sa October 22 para sa closing highlights ng 30th Mascara Festival. Samantala na sa Bacolod rin si Vice President Lini Robredo bukas October 19 para sa launching ng Istorya Pag-asa sa Sanctuario de La Salle University of St. La Salle, Bacolod. Kaupad mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hinera, Tatak Armen. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, ibinida po ni Chinese President Xi Jinping ang accomplishment ito sa kanilang kampanya kontra korupsyon. Sa harap ng 2,000 delegado ng Communist Party Congress, sinabi ni Xi na milyong opisyal ang napanagot sa kanyang wide-reaching corruption crackdown simula nang maupo siyang Pangulo ng China. Ang nasabing closed-door summit ay sinasagawa isang beses sa loob ng 5 taon na siyang magdedetermina sa kung sinong dapat mamuno sa China. Taong 2012 nang mahalal si Xi na inaasang mananatili bilang pinuno ng partido. At mga kasama, yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon po ng Miyerkules. At susunod na po ang IFM Tambayan ng DWHP Lawag 99.5 FM kasama si Radyoman Shan T. Kami po ang inyong, at yan po ang RMN News Nationwide. At kami po ang inyong Radyoman Jane Martin. At Radyoman Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nation. Take tayo, parts. At yan po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. IFM ay aking best friend. Umbayas agtuan tayo mangipawil. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba
ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochigamis. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, sales assistant, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 20, Friday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatarem and Magic Agoo-Olonyon. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the grand finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at
0917-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa Subok Na. Basta Vertex, sigurado ka. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Anong oras na? Ay, 4:23. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. On board is Krisa Cancionera. Mga best friend, pinag-uusapan natin ngayong hapon ng Wednesday ang dugtungan to the max. Oo naman ngayong sa programang IFM Tambayan. Eto na. Gusto kong blank kasi blank. Ay, madali lang to. Sumagot ka na. 0949-614-0306. Sabi ni Jason, IFM Tambayan, gusto kong maligo ng malamig kasi sobrang mainit na naman. Solid IFM Tambayan, best friend Risa. Yan. Hello sa'yo, Jason Maligsa ng San Carlos. Sabi naman ni Ate Mons, gusto kong pumunta ng Baguio kasi sobrang init dito sa Pangasinan. Talaga lang mag-aircon na lang tayo. Ay nako, lumalabas na mga nag-iinit. Sabi ni Gladys Pimentel, gusto kong matulog kasi boring. Makinig ka na lang ng radyo, best friend. Yun na lang yun, ha? Sabi sa ating thanks line, pwede kang humabol, best friend, ha? 0949-614-0306. Hi, Ate Krisa, pabati nga yung mga pinsan ko na maingay, sina Allen, Aldrin, Thea at Chad na naglalaro. Sabi yan ni Romer. Magandang hapon sa mga best friend natin. Bakit di ba sila pumasok? Kayo talaga? Gusto kong blank kasi blank. 0949-614-0306. Kasama pa rin ngayong hapon na Krisa Cancionera dito sa pambansang katambayan mo, IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Smells like Urban Max is back. Yeah, man. La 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 la. Bato-bato sa langit ang may dili mapukol. Way manghagis kay ang pinuti habol. Yeah. Dili tanang laki gwapo, dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birdie, machutan aon niya uyab lalaki. Dili tanang babae gwapa, dili tanang gwapa babae. Dunay uban kanhi lalaki, nausab kay na parituki. Yeah. Dili tanang buutan mo simba, dili tanang mo simba buutan. Dunay uban kay magpagarbo lang, sa ilang sinina nga bagong giutang. Dili tanang kurang politiko, dili tanang politiko kurap, na ay kurap tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta, dili ibuto. Dili tanan, maoy akong giuluhan. Nining kantahan, walay tumong ugway
mga lyrics gibali-bali guay hinungdan busa paghilom paminaw o katawan na lang. Oh. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Yeah. Dapat kita nih kuat ya. Kantaunya tinunya sounds ba. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Dili tanang rocker long hair, dili tanang long hair rocker. Dunay uban para kiraker lang, unya di ay to way kalibutan. Dili tanan mauy akong iuluhan, nining kantahang walay tumong ug way padulngan. Ang mga lyrics gibali-bali ug way hinungdan, baby. Busa paghilom paminaw ug katawan na lang. Best friend. Paano nga bang mangarap kung mahirap at walang wala na? Paano nga bang mahahanap ang paglingap kung dalang-dala na? Paano nga bang makausad at tumakat at lumipad kung napagod na sa pag-asa? Nang biglang nagbago ang tagpo ng kapalaran, para bang binalot ng mundo ng kagandahan. May awit na humahara sa damdamin kong hibang, hindi ko man naunawain, sige lang. Makasilip sa kinabukasan, ang sarap ng mga himig sa aking tinig na nararanasan. Kung ito ay panaginip, katangisip sa halip, huwag niyo na akong gisingin man. May biglang nabago sa takbo ng kapalaran, para bang binalot ang mundo ng kagandahan. May awit na
minsan, pwede nang mangarap. I might never be a knight in shining armor. I might never be the one you take home to mother. And I might never be the one who brings you flowers. But I can't be the one tonight. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. I might never be the hand you put your heart in, or the arms that hold you anytime you want them. That don't mean that we can't live here in the moment, 'cause I can be the one you love from time to time. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. And if you like cameras flashing every time we go out, oh yeah. And if you're looking for someone to write your breakup songs about, baby, I'm perfect. And baby, we're perfect. If you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. IFM. Dok, magandang araw. Oh, magandang araw naman po sa inyo. Manong Octavio, ano po atin? Magtatanong lang sana ako. Pwede pa ba ako magpatuli kahit na 99 years old na ako? Pwedeng-pwede, Lolo Octavio. Talaga ba? Ay, anong gagawin? Pakukuluan natin yan. Ano? Umayos ka, ha? Ano akala mo sa sandata ko? Bulalo? Ay! Ang klasik talaga. Klasik! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya
misis. Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. And sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down.
deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. I'm so brand new. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Guess I should say thank you for the haters and the tattoos, oh baby, I'm cool. By the way, it's your biology. Anyway, go ahead, baby, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. IFM, ay aking best friend. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no la encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love.
kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick, on his lip, lip. I think he's tryna hit your Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Till I find someone I trust. Kissing strangers. Se que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, be like a princess in a world full of mistress. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Boshigami. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat
magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 4:54. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Krisa Kansyonera. Magbabalik ang programang IFM. Nakatutok ka pa rin, best friend, sa nag-iisang katambayan mo, Krisa Kansyonera. Siyempre, dito sa programang IFM Tambayan. Batiin naman na natin ang mga best friend natin nagsipag-text sa ating text line. At siyempre, best friend, pwede ka pa rin humabol sa ating pinag-uusapan. Gusto kong Blanca, kasi Blanca. Send mo na yan sa atin. Laki pa niya ng iyong mga pabate. 0949-614-0306. Sabi ni Recline, tandog sa ating Facebook. Hashtag IFM, ang best friend ko. Sabi niya, good afternoon, Ate Krisa. Na-miss kita, Kwanto. For me, gusto ko laging nakikinig ng 104.7 IFM. Talaga lang Kasi natatanggal ang stress at pagod ko dahil sa mga music. Nadadagdagan pa ng ng kasayahan kasama ang mga DJ. Ayan, Ate Krisa, babati naman po ako na always nakikinig. Hi sa'yo. At pa-play na rin po ng I by Six Cycle Mind at Akap by Imago. Yun lang. Salamat po, Ate Krisa Maganggana. Perfect! Hi, FM Tambayan. Gusto ko sa tamambay lang sa kwarto ko kasi malamig. Sa hot afternoon, Krisa, sabi niya. Eto naman. Sabi niya dito, ako, Ate Krisa Kansyonera, gusto kong pumunta ng Tagaytay. Kasi napakainit dito sa Pangasinan. Pabati na rin kay Kuya JR Gonzales na palaging palaging maagang pumasok sa work. Maraming salamat, DJ. Lovely Joy Radas po ng Mangaldan. Hello, magandang hapon po dyan sa mga taga Mangaldan. Hashtag IFM good. Uy, walang pluggings ngayon mamaya ha. Wag excited. Texter 4004. Gusto kong blank kasi blank. Maya-maya na ako, best friend. Basahin natin ang inyong mga message. Dito lang syempre sa IFM. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na? Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay. Ngayon kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Iba nga ang Pasko noong isang taon. Sa ating hapag mayroong keso di bolat, hamon baka sa gipit. Happy New Year mapupuspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko.
ng Pasko. IFM ay aking best friend. Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands were on. I turned him to gold and it took him higher. But I'll be a daydream, I'll wear your favorite things. We could be beautiful, get drunk on the good life. I'll take you to paradise. Say you'll never let me go. Deep in my bones I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film, smoke a little on the couch in the back room, how to wait. Say you'll never let me go. Say you'll never let me go. Say you'll never let me go. Deep in my bones I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film, smoke a little on the couch in the back room, how to wait. Say you'll never let me go. Say you'll never let me go. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary.
Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di pa-member na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ay, 505. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Sabado nights may gimmick, harurot sa wheel, sabay sundo si chick. Sabado nights mainit ang eksena, dito kailangan magpalamig. Sabado nights, pagdating ng mga kaibigan, Sabado nights agad i-toast na natin. Sabado nights, o Sabado nights, ito ibigay sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sabado nights, walang patid ang gimmick, pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music, dito walang makakasingit. Sabado nights, syempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights, o Sabado nights, ito ibigay sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sabado nights, ito ibig
nights. IFM ay aking best friend. Tagal na rin tayong nagsasama ng ganito. Malayo-layo na rin ang ating narating. At pabilis ng pabilis lumilipas ang panahon. At hindi ko maalis ang hindi magtanong kung magtatagal ba o malilimutan lang, kung magpapatuloy ba ang lahat sa ating dalawa. Kung wala na tayo, paano na ako? Kung wala na tayo, paano na ang puso ko? Kung wala na tayo, paano na ako? Kung wala na tayo, paano na ako? Palihis ng palihis ang takbo ng ating mundo. Nakakainis ang palaging ganito. Pabilis ng pabilis lumilipas ang panahon. At hindi ko maalis ang hindi magtanong kung magtatagal ba o malilimutan lang, kung magpapatuloy ba ang pag-ibig nating dalawa. Kung wala na tayo, paano na ako? Kung wala na tayo, paano na ang puso ko? Kung wala na tayo, paano na ako? Kung wala na tayo, paano na ako? Kung wala na tayo, paano na ako? Kung wala na tayo, kung wala na tayo, paano na ako? Kung wala na tayo, paano na ang puso ko? Kung wala na tayo, paano na ako? Kung wala na tayo, paano na ako?
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Marakap suluganan to. Bayas labat manaya. Nayari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Ang paborito namin candy, sarap ng Bolshigami. Mula prutas na fruity, fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Anong oras na?
518. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya, tanggaling galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Krisa Cancionera. Maabiging araw mga best friends, sa mga best friend natin na lulan ng jeep na iyan ay na nakikinig ngayong hapon. Magandang hapon po. Nagmerienda na ho kayo. Ay, magsiingat po tayong lahat mga best friend. Eto na muna ha, announcement lang po. Kakasal na po ako. Biro lang. Mga best friend, scheduled power interruption po tayo bukas, October 19, 2017. Araw po yan ng Thursday. Mula alas 6 ng umaga hanggang alas 12 po ng tanghali. Yan. Sa area po ng Santa Barbara, Barangay Malanay, Barangay Gigisangan, and a portion of Barangay Nilumbot. Ayan. Magkakaroon po kayo ng power interruption. Mawalan po kayo ng kuryente. Bukas, alas 6 hanggang alas 12 po ng tanghali. Yan. Pinag-uusapan pa rin natin ngayong hamon. Mga best friend, kumapit ka, baka mahulog ka dyan. Gusto kong blank kasi blank. Ano bang gusto nating mangyari? Lahat na. Gusto kong makita yung boyfriend kong matagal ko na pong hindi nakikita. Hanggang sa video chat lang po kami. Ay, totoo yan? Miss na miss ko na siya. Gusto ko nang hawakan mukha niya, haplos ng kamay niya. Saan ba gustong haplosin ng kanyang kamay? Ay, nako, ito ba eh. Ano to sabi niya dito? 10 buwan na po kaming hindi nagkikita. Yun. Sabi yan ni best friend nating Anje. Ganda naman pangalan nitong Anje. Hashtag IFM. Ang best friend mo, magandang hapon. Ate Carissa, play naman po ako ng Haranan by Eraserheads at pabati na rin po kami dito na nakikinig at sobrang lakas po ng radyo dito po sa may Mangin. Magandang hapon po. Lakas nyo lang yung radyo nyo. Diba? Mga best friend, maya-maya magbabalik ako ha. Pinag-uusapan pa rin natin. Gusto kong blank kasi blank. 0949-614-0306. Krisa Cancionera pa rin ang iyong kasama. Dito lang syempre sa Pambansang Katambayan mo, IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Bilisan mong takbo, ilagan mga bombang nakatutok sa ulo mo. Toto'y tumalong ka, tumaba kung kailangan, at baka tamaan pa ng mga bala. Toto'y makinig ka, huwag kang magpagabi. Baka pagkamalangkat humandusay dyan sa tabi. Toto'y, alam mo ba kung ano ang punot dulo nang di matapos-tapos ng kaguluhan? Ito, hindi pula't dilaw, tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lubok sa kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulog at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong bulok. Inugas ang hininga kay raming mga tao, at ang dating munting bukid na yun sementeryo. Toto'y kumilos ka, baliktarin ang tatsulok, tulad ng dukha na ilagay mo sa tuktok. Hindi pula't dilaw, tunay na magkalaban.
Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tagsulok at sila ang nastutok, di matatapos itong gulo. Makalaban, ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lubog sa kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tagsulok at sila ang nastutok, di matatapos itong gulo. Habang may tagsulok at sila ang nastutok, matatapos itong gulo. Di matatapos itong gulo. Ay aking best friend. Wag nang malumbay, ang pag-ibig ko ay tunay. Sabihin man
Welcome sa ating math class. Magkakaroon tayo ng oral recitation. 2 plus 4. Ma'am! O, ikaw nga, Buknoy. Sagutin mo. 2 plus 4, 6. Samba. O sige, para mapatunayan mong magaling ka talaga, ito ang follow-up question. 4 plus 2. 4 plus 2, 9 po. Ha? Anong 9? Eh, binaliktad niyo po yung tanong, kaya binaliktad ko rin po yung sagot. Ay! Classic! Ang classic talaga! Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay
Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka-jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Malayo ang tingin, tulala pa sa hangin. Ang isipay parang nakalutang. Nakabiting parang mahulog. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo. Laglag ang puso ko sa'yo, pigilan man ito, di na kaya, huli na, mahal ka na. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko.
puso ay nagdurugo, hindi mo yata alam kung saan ka patungo. Ikaw ay naliligaw, isip ay nalilito, ayaw mo nang gumalaw, hindi ka sigurado. Ikaw ay napupuwi, minsan nabubulagan, mata ay nakapiring, daan ay kadiliman. Ikaw ay nadadapa, napipilayan din, di makapagsalita, anong ibig sabihin? Wala namang perfectong tao. Ano bang epekto kung meron kang epekto? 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 Ikaw ay nawawala, minsan ay nawawalan, di ka naniniwala, puno ng alinlangan. Ikaw ay nandiliit, ligtas ka ba sa rehas? Bakit ka nakapiit? Bakit ka tumatakas? Ikaw ay natatakot, parang walang hangganan, ang kirot ng bangungot, di mo makalimutan. Ikaw ay nanlulumo, bilang na ba ang araw? Gusto mo nang sumuko, mundo kang nagugunaw. Wala namang perfectong tao. Ano bang epekto kung meron kang epekto? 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 Ikaw ay inaanong walang kalaban-laban, tuluyang nalulunod tungo sa kalaliman. Ikaw ay nalulula, agad kang nahuhulog, bumabagsak sa lupa at biglang madudurog. Ikaw ay nagdurusa, kaya pa bang tumagal, hindi na makahinga, lalo pang nasasaktan. Ikaw ay dumadaig, dala mo ba ay sumpa, para kang nililibing at ipinagluluksa. Wala namang perfectong tao. Ano ba ang epekto kung meron kang epekto? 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 Wala namang perfecto. Ano ba ang epekto kung meron kang defekto? Wala namang perfectong tao. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, hinay-hinay lang sa mga desisyon. Baka magdulot sa iba ng konsumisyon.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 5:47. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Krisa Cancionera. Maabig-ilabi mga best friend, kung ikaw ay kasalukuyang nagre-ready ng iyong hapunan, well, susunod na best friend Dado Cancionero. Programang ay sa gabi, samahan siya habang ikaw ay nagpiprito. O di kaya naman ikaw ay naglalaga. Ay, kung ikaw naman ay kumakain agad-agad, carry lang yan. Diba? Samahan siya mula alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Sa programang ay sa gabi, back-to-back COVID. Casey Sandalan, alas 9 ng gabi hanggang alauna yan ang madaling araw sa I Confession. Paano ba yan? Magkakarinigan na tayo bukas. Ayan, alas 8 hanggang alas 11 ng umaga with the Ella Lambingera sa programang ay sa umaga. Batiin lang natin ang mga best friend natin na nakatutong ngayong hapon or ngayong gabi. #IFM, ang best friend mo. Magandang gabi sa iyo, best friend Chris. Babati lang po kami na ngayon ay kasalukuyang, uy, ganun din ang word, ha? Nagpiprito po ng bangus, tapos may kamati. Sarap, no? Tapos masarap sana dyan, may nilagang kamote. Sarap, nilagang talong, nilagang okra. Sarap. Pabati po yung nanay ko, nakatapos lang magsaing, si Nanay Nella Beth. Ayan. Hello po, magandang hapon. Pabati po lahat ng mga best friend natin dito sa Talibao. Sabi niya, magandang hapon po. Ay, magandang gabi pala. Best friend, patuloy kang makinig at mag-enjoy sa ating music, syempre. At syempre, dito lang yan sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. Good evening, everyone. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bell ring. Snowing and blowing up bushes of fun. Now the jingle hop has begun.
riding in a one-horse sleigh. Oh, giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and mingle in a jingling beat. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bells chime in jingle bell time. What a right time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and mingle in a jingling beat. That's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell Rock. IFM, ay aking best friend. Wake up, run, rush, and put a little makeup. I just have to fade away the shake up. Why'd you leave the keys up on the table? Here you go, create another fable. You wanted to grab a brush and put a little makeup. You wanted to. I just got the fade away the shake up. You wanted to. Why'd you leave the keys up on the table? You wanted to. Oh, I don't think you trust in my self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. Wake up, grab brush and put a little makeup. I just got to fade away. Why'd you leave the keys up on the table? Here you go, create another fable. You wanted to grab a brush and put a little makeup. You wanted to. I just got to fade away the shake up. You wanted to. Why'd you leave the keys up on the table? You wanted to. Well, I don't think you trust in my self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. In my self-righteous suicide, I cry when angels deserve to die. Father, into your hands I commend my spirit. Father, into your hands, why have you forsaken me? In your eyes, forsaken me. In your thoughts, forsaken me. In your heart, forsaken me. Oh, trust in my self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. In my self-righteous suicide, I cry when angels deserve to May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis!
Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Pugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Pugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Pugalyon. Barangayan Season 6. Basta Pugalyon, serbisyong champion. One Pugalyon! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances yan ang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie.
Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang pampa-good vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. 369, the goose drink wine, the monkey chew tobacco on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay.
aking best friend. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your then ride it. So gonna get to clapping. Go pop it for a plan. Pop it for me. Turn around and drop it for a plan. Drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne, oh nice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica. Girl, I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave. Shopping sprees in Paris. Everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us. And I'll agree, baby. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne, oh nice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, tell me on your mind. What's on your mind? If you want it, girl, come and get it. All this is here for you. Tell me, baby, tell me, baby, what you tryna do? Gold jewelry shining bright. Strawberry champagne, oh nice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. A sex by the fire. Silk sheets and diamonds, oh lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM, aking best friend. Mangusar kay CR, agmuantay man kalbo. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Paborito namin candy, sarap ng Mochigami. Mala prutas na fruity pa. Tamis na choco, ma-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry... Estado Cancionero. Yalabit, sige namin, best friend. Ay nakaw, sana ulog tila lamat. Agaw na Miyerkules. Naks naman. It's October 18, 2017. Oras na lamat, best friend. Alas 6, 15 lalamat na labi. Andi bali, ta sana ulog tila lamat. Singasamay ko ang kulantin si kayo. Basta kasabi alas 6, sika tayo lang lamang susang kakaulog. Best friend Dado Cancionero po, welcome po sa ating show. Ito po ang Ay sa Gabi. Okay. Kalma muna ang lahat. Kalma muna ang lahat, mga best friend. And so bago ang lahat, patiin lang natin ang mga best friend natin, ayan, na bagong pasok ngayon. Sa mga best friend natin na hindi nakahanda, di ba? Actually, dapat sana nakahanda na sila. Kasi alam na nila yan, last week pa, na magkakaroon sila ng exam by now. Pero dahil nga sa mahaba-habang naging bakasyon, ayun. Kasi yun ang nagiging masamang dulot niyan di ba? Pag may mahabang bakasyon. Oh, di ba? Nako naman. Ang problema kasi nakalimutan mong i-ready ang mga bagay-bagay. Inuna mo ang 1 liter. Ay, konta pa si ka, best friend. Meron, di bale. Ang ganon ito yung nagagawa sa nulog tininsan siya. Siyempre,
anditilakan niya. Alas 6 hanggang alas 9 at labi ulupyuak, best friend. Nandurumari pantutungtungan tayo. Siyempre natin na labi, say pantutungtungan tayo tungkol sa aray grupo. Aray ulupan, aray no, tumanditan. Iba-iba yan. Nandyan na mga kung ano-anong grupo yan Marami yan Alam mo kasi, di ba, nung high school ako, ganun din, maraming grupo. And until now, I do believe na may mga grupo-grupo pa rin yan. At bawat grupo, best friend, merong unique na pangalan, di ba? Dahil yung unique na pangalan na meron sila, yun ang kumakatawan sa kanila. I mean, yun yung mapagkakakilanlan sa kanila, di ba? Diyan mo malalaman kung ito ba mga singer ba itong mga to? Ito ba yung grupo ng mga nerdy na matatalino? Ito ba yung mga grupo ng mga bulakbol? Depende sa pangalan ng grupo niya yan. Ngayon, best friend, gusto kong malaman, ikaw ba? Kung sakaling gagawa ka ng grupo, anong pangalan? Ano ang ipapangalan mo sa grupo mo? Ayan. Ano ang gusto mong ipangalan sa grupo mo? Let's go back to the past. Yung mga ganyang klase ng samahan. Ano yung gusto mong ipangalan sa grupo mo? Ngayon, mga best friend, iba't ibang grupo yan. Nandyan yung mga suplado, di ba? Nandyan din yung mga isnabero, motor group, iba-iba. Ako, best friend. Kaya naman, best friend, gusto ko malaman, ikaw, ano ang gusto mong ipangalan sa grupo mo? At bakit? Bakit yun ang ipapangalan mo sa grupo mo? May reason yan. I-text mo ako sa 0949-614-0306. Again, that's 0949-614-0306. Or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. And also, mga best friend, pakilike na rin po ang aking page, Dado Cancionero. Ayan Uy, batiin lang natin ang isang magandang gabi. Ayan, mag-o-opening na po sa darating na Friday. Music and lyrics. Hello po kay Sir Manolo C. Ayun na, nakausap ko sila. Napakaganda. And also, mga best friend, sa mga best friend din natin, na nahihilig sa kantahan, best friend, Magic Idol Season 12. Hindi pa po tapos ang audition. Last week na po ito. Kaya kung ako sa inyo, samantalahin nyo na. Alamin nyo na kung saan ang mga audition na place. Magpunta na kayo sa pinakamalapit na Magic Outlet sa inyo. At nang kayo, best friend, ay makapag-audition na. Sayang na sayang din ang 50,000 pesos cash. Diba? And also, mga best friend, uy, para naman sa mga nag-a-unwind, Roheims Farm and Resort po, mga best friend. Ayan, dyan na po tayo. Tayo ay naghahanap ng mapag-relaxan. Roheims Farm and Resort. Very, daling ko kaya grupo ko dyan. Okay, best friend, comment ka sa aming Facebook. Search mo IFM Dagupan. Again, that's IFM Dagupan. Search mo siya. Pagkatapos yan, mag-comment ka sa aking post doon. Makikita mo doon ang katanungan natin. Ano ang ipapangalan mo sa grupo mo? Ayan. Ano ang gusto mong ipangalan sa grupo mo? I-text mo ako sa 0949-614-0306 or mag-comment ka doon sa aking post. Maraming salamat. Ayan, mga best friend, suportahan po natin ang isa't isa. Tuloy-tuloy na po ang kwentuhan, kantahan, kasiyahan, kulitan at iba pa. Takutan, mamayang konti. Best friend, Andy Tilakan, ulop yung best friend Dado Cancionero yaman. Lapo dala sa isang kadalas 9 at labi programan ay sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Di pa ba sapat ng sakit at lahat na hindi ko ipararama sa'yo? Ibinubunya ka ng iyong matang, sumisigaw ng pagsinta. Pati papatulan ang pagsuyong na kulang. Tayong umaasang hilag at kanluran. Ikaw ang handugan at bilang kanlungan mo. Ikaw ang sasagip sa'yo. Sabihin ang hindi mo maamin, ipaubaya na lang bato sa hangin. Huwag mo ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo. Best friend. You and me, we made a vow, for better or for worse. I can't believe you let me down. The proof's in the way it hurts. For months on end I've had my doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You've been so unavailable. Now sadly I know why. Your heart is unobtainable, even though God knows you kept mine. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But
can be the one. I will never let you fall. I'll stand up with you forever. I'll be there for you through it all. Even if saving you sends me to heaven, it's okay. It's okay. It's okay. Seasons are changing and waves are crashing and stars are falling all for us. Days grow longer and nights grow shorter. I can show you I'll be the one. I will never let you fall. I'll stand up with you forever. I'll be there for you through it all. Even if saving you sends me to heaven, 'cause you're my true love, my whole heart. Please don't throw that away, 'cause I'm here for you. Please don't walk away, and please tell me you'll stay. Han? Bakit? Papasukin mo nga ako. Ha? Ayoko. Nahihiya kasi ako eh. Nakaubad kasi ako. Ha? Bakit ka naman mahihiya? Mag-asawa naman tayo. Tsaka wala naman akong kasama. Eh, ikaw wala. Kaso ako, meron. Ayay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas.
Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko. Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean bandit, China ball, and Marine thing made them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already the pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep all the gold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay tells up there. him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye car. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye. IFM, ay aking best friend. Money rains from the sky above, but people change 'cause of kindness. A little time and some tenderness, you'll never find my love. No other thing that's as precious to me. And a heart that's beating and a heart that's true. Something that you got to know, baby. These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You'll never find my love. You buy me this and you buy me that. To win over, win me over. You got me wrong and that's a fact. Something that you got to know, baby. Will you realize that I'm wrong? That I dance to a different love? Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame, but I got to know. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni
Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, alam mo yung drawing? Kayo yun eh. Drawing lang, as in, malayong magkatotoo. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 6:47 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Tado Cancionero. Hello! Good evening! Maabigyan-labid, saray best friend tayon, lumalako di tanay, amin niya papasampat lahat, anong tanto matad saray man luluto natan, maabigyan-labid sige namin, gaylay sa mito tayo luluto yo. Ang gano ag ko ni Antan, onto tayo luluto yo, siguradon masamitan taan tayo best friend, basta atay niluto yo at nilakapan nyo'y panangaro, ay siguradon panalo. Di ba naman? Totoo naman di ba? Lahat ng bagay, best friend, pag yan ay nilakipan mo ng pagmamahal, panalong-panalo yan. Nako, yung iba nga, nag-iimbento pa ng pangalan ng kanilang, nag-iimbento ng kanilang menu, di ba? Tapos kung ano-ano ipapangalan nila. Ikaw, best friend, imbentohin natin ang grupo mo. Ano ang gusto mong ipangalan sa grupo mo at bakit yun ang naisip mo? Ha? I-text mo ako sa 0949-614-0306 or also pwede ka rin mag-comment sa aming Facebook. IFM Dagupan. Ayan, search nyo lamang po IFM Dagupan and then makikita nyo doon yung post ko. Mag-comment kayo doon. Doon tayo mag-sagutan, no? Salamatan si kayo namin. Yala! Best friend, mambasa tayo dyan. Text dari, best friend tayo sa konto dyan. Tropang maganggana. Agay!
Char, mukha po kasing magana. Kaway po sa mga tropa ko, si Abigail, Karen, Jessica, Daisy Ree at Rachel. Good luck sa exam bukas. Bahala ni si God, sabi niya. Bahala na. Diba? Where pa? Come on! Anonymous here. Thank you so much. Okay, salamat sa iyo, Anonymous. Good evening po, Best Dado. Ayan, I miss you po. Ngayon lang ulit ako nakapag-text. I miss you too, Best. Para po sa akin, ang gusto kong itawag sa group namin is Trops Kulets. Kasi makukulit kami. Pabati naman po dito, Best, Kuya Dado, nakikinig sa inyo habang nagpapagaling na makapasok na ako sa work bukas. Thank you po. Nikki po ito. Hello sa iyo, best friend Nikki. Yes, God bless and get well soon, okay? Eto naman, sabi niya rito, Tropang Pepe. Bakit Pepe? Tropang Pepe. Kasi po, kaming mga magtotropa ay mga Pepe. Talagang napakagaganda po namin at napaka-sexy. Parang Pepe, oh. Ano ba yung Pepe? Bakit ano? Ay nako, hello po sa inyo dyan, mga tropang Pepe. Eto naman, sabi niya rito, Barkadan, 4 kantos. Ay alaba, so panuulo pa mi, Best Dado. Natoy, Barkadan 4 kantos. Shembot, natoy. Naulaw, apirde, agami lang. Agaylatan. Yaman, sabi niya rito, Kuya, tatawagin ko po ang tropa namin na Baaw dahil lahat po kami buwakag. Gaylatan mo tayo. Oo, mahilig po kami sa panangan. Pakibati naman po kami na nakikinig ngayon. Sila Joseph, JL, Mark at syempre si Nats. Hello sa inyo dyan, best friend. Ako po si, Jean. Jean. Tama naman. Hindi siya Jean. Thank you so much sa pakikinig sa amin. Maraming salamat. Heto naman sa ating Facebook. Sa IFM Dagupan. Tingnan natin ang mga nag-comments. Tingnan natin si ang ating best friend. Mga nag-comments. Uy, mga best friend, pakilike po ang aming page, IFM Dagupan, and also pati na rin po ang aking page, Dado Cancionero. Maraming salamat. Si Aldryan, sabi niya, #ay sa gabi. Hello po, Kuya Dado. Ang gusto ko pong ipangalan sa grupo ko ay Sweet Boys. Kasi kaming mga magbabarkada, sweet na sweet kami sa mga babae at sweet din kami sa mga magulang namin. Wow! Palakpakan, di ba? Napaka-sweet ng mga yan. Alam mo kasi nung araw, ang daming grupo eh. Dyan na rin. Sama na natin grupo rin, mga fraternities, di ba? Iba't iba yan. Ako, iba't ibang mga acronyms ang mga naiisip nila. Ewan ko. Meron din. Kami dati nung high school kami, meron yung Trobans, meron yung Troclets, sabi niya. Tapos meron din yung Boys Freestyle Crew. Ayan. Uy, hello po sa group ko. Eto naman, sabi niya rito, good evening po, Kuya Dado. Pakibati naman po kami ng mga katropa ko na nakatambay ngayon dito sa may tindahan. Tatawagin ko na lang po ang tropa naming tropang utang. Nako, patay na. Alam ko na kung bakit tropang utang yan. Don't stop the party! Party! Alam na kung bakit tropang utang yan! Nako! Apir delay garitad satan! Para dyan ay gumagarita, mabigyan-labin si kayo namin. Noon lang lamang, di ba alite, unutang pa sa mambayar? No, agam mambayar, kapuyo lang. Eto, sabi niya rito, #IFM ang best friend mo. Good evening po, Kuya Dads Agohi. Pabati naman po ako na nakikinig habang gumawa ng project. Exam na bukas. Pabati kami si Elma Dawana, Talia Tiffany Abulencia, Marifi Carcia, and name ng tropa ko po is Tropang Turok kasi mahilig kaming, kala ko mahilig kayong magturok. Ay, galente man turok, ha? Turok ya amay ken, turok ya
turok ya fishball ka, ayos na ba ta? Aratay tusok-tusok. Basta wag kayo ang papatusok, ha? Mahilig kami tumingin ng turok at ay patay, turok at guwapo. Sabi ng habi. Yan. Eto naman, sabi niya dito, #IFM ang best friend mo. Pabati naman po, mga best friend natin dyan na nakikinig ngayon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ano to? Aloha po at pabati naman po kami. Ang daming pabati, Okay, sige, teka lang. Tignan natin mabuti. Ito pa, sabi niya rito, #IFM ang best friend mo. Tropang Dota po. Dahil nahihilig po kami sa Dota. Lagi po kaming panalo. Di kayo na. Hoy, mag-exam muna kayo! Nalilingwanan nyo lang ulit man review. Nako. Mabigalapit sige namin best friend. Amayamay ni pantutungtungan tayo, panuulupan tayo. Tan syempre, watan lang, manuulakan tayo. Ay, nakasamsam itong tilayan labi best friend. Taagaw lang mata Webes kapag layan laman. Maglay lalamat. So simba, naniguno yung bakasyon lalamat. Tanawa na singer lalamat. So siyempre, let's party. Manasingger lang namin best friend. No manasingger lang namin, iyasingger mo mat so sa rilem, lapod na ang gadna ni Tini alas 9. I-text mo ala anong grupo, ano ang gusto mong ipangalan sa grupo mo. I-text mo ako sa 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. And also best friend, you can view us. Yan, pwede po kayong kahit nasan pa man din kayo. Search nyo lamang sa YouTube ang IFM Dagupan Official. Thank you so much. Dire-diretso lang po ang tugtugan. At syempre, kakwentuhan nyo pa rin ako, best friend Dado Cancionero. Ito po ang programang Sa Gabi! Magbabalik ang programang Ay Sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Dado Cancionero. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. Darling, we're apart, that's
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. 7:02 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best yung magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Turn all the lights on. Take off the shoes. Ain't nobody gon' see nothing. Bring out the booze. Baby girl, stop front, I ain't got nothing to lose. And I ain't gotta go to work no more. Fuck that place, fuck my boss. I'm about to ball, don't care what it costs, I'm going hard. I need some lights, it's way too dark. Oh yeah, I'm going in. And now I'm with my friends. Let the party begin. Turn all the lights on. Turn
your hands up if you're going hard. I need some lights, it's way too dark. Oh yeah, I'm going in. Okay, I'm with my friends. Let the party begin. Turn all the lights on. Give me that glass, little bit of ice, pour that red in there. This must be her song, dancing like ain't nobody else in hell. Sexy as she wanna be, and she dancing next to close to me. I said, please excuse you, stepping on expensive shoes. Just a little there's a perfect 10. Face angelic body made for sin. I love the way you get it in. Come over here and shake it for a gentleman. 'Cause you going I need some lights, it's way too dark. Oh yeah, I'm going in. And now I'm with my friends. Let the party begin. Turn all the lights on. Turn all the lights on. Put your hands up if you're going hard. I need some lights, it's way too dark. Oh yeah, I'm going in. Okay, I'm with my friends. Let the party begin. Turn all the lights on. I'm drinking something, I'm touching something. They need to turn up the lights in here. I'm drinking something, I'm touching something. They need to turn up the lights in here. I'm drinking something tonight, I'm touching something tonight. They need to turn up the lights in here. I'm drinking something tonight, I'm touching something tonight. They need to turn up the lights. Somebody turn all the lights on. Turn all the lights on. Put your hands up if you're going hard. I need some lights, it's way too dark. Oh yeah, I'm going in. Okay, I'm with my friends. Let the party begin. Turn all the lights on. Yes, I be your woman. Yes, I be your baby. Yes, I be whatever that you tell me when you're ready. Yes, I be your girl, forever your lady. You ain't never gotta worry, I'm down for you, baby. Best believe that when you need that, I'll provide that. You will always have it. I'll be on deck, keep it in check. When you need that, I'ma let you have it. Beating the drum like dum diddy day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like, hey mama, mama, hey mama, mama. Banging the drum like dum diddy day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like, hey mama, mama, hey mama, mama. Be your man. Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Yes, I keep the nana real sweet for your eating. Yes, you be the boss and yes, I be respecting whatever that you tell me, 'cause it's game you be spitting. Oh, best believe that when you need that, I'll provide that. You will always have it. I'll be on deck, keep it in check. When you need that, I'ma let you have it. Beating my drum like dum diddy day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like, hey mama, mama, hey mama, mama. Banging the drum like dum diddy day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like, hey mama, mama, hey mama, mama. Be your man. Whole crew got the juice, your came the truth. My screams is the proof, them other dudes get the dues. So I speed in the coupe, leaving this interview. It ain't nothing new, I've been f***ing with you. Ain't them guys ain't taking you, just tell them to make a you, huh? That's how it be, I come first like debut, huh? So baby, when you need that, give me the word, I'm not
good, I'll be bad for my baby. So make sure that he's getting his share. Make sure that his baby take care. Make sure I'm on my toes, on my knees, keep him please, rub him down, be a lady and a freak. Turn my drum like dum diddy day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like, hey mama, mama, hey mama, mama. Banging the drum like dum diddy day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like, hey mama, mama, hey mama, mama. Be your man. Be your man. IFM, ay aking best friend. Right about now. Baby, all I'm saying, simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can nobody touch you, cause you hotter than a sauna. You hot like a sauna. Don't be hiding that body. It's a gift from your mama. Thank your mama. Baby, it's your party. You can do what you wanna. Drop it, drop it. You got it, girl, have faith in it. The moves they got, we breaking them. Hey. First things first, you got it going on. Hey. The smile on your face really gets me lost. Hey. The world ain't a prison, girl, be free. Hey. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Polka dot or stripe, girl. It really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah, I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah, I remember how to play you falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell ya. Hey, first things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. And you poking out bikini, thick a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see. And you poking out bikini, thick a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, ay aking best friend. Akilad inuman, sa ilabay to pulutan,
nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is Tado Cancionero. Ay, nako nga naman. Mga tao ngayon, ewan ko ba kung ano nung pinaggagawa para lang sa mga bagay-bagay. Okay, so best friend, heto na po tayo. Lagyan na lang natin ang pangalan ng iyong grupo. Text mo ako sa 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aking sa aming Facebook, IFM Dagupan. Uy, best, pa-add naman po ako sa aking Facebook, Dado Cancionero, and also paki-like na rin ang aking page. Maraming salamat. So, heto, tingin tayo ng mga best friend natin na sumagot sa ating katanungan. Ay nako, eto sabi niya dito sa ating text line 0949-614-0306. Eto sabi niya, good evening po sa lahat. Masakit mang tanggapin pero kakayanin yun. Ako naman. Drama na naman tayo. Kakayanin yan. Ang tunay na ako. Hi, sa wakas malapit ko na makompleto requirement. Salamat sa nag-gold sa akin. Nag-load sa akin. Thankful ako dahil nag-friend kita. Ayan. Okay, sige. Maraming salamat. Thankful din kami. At napatext ka sa amin. Eto, batiin lang natin ang ating best friend. Kaya Mama Adang at kaya Monica Julina, Kenji Waki. Yan, good evening sa inyo dyan na nakikinig ngayon. Maraming salamat sa pagsuporta sa atin. Eto sabi niya, hashtag IFM ang best friend mo. Tropang kulit kasi lagi kasi akong makulit sa mga ka-text ko at kaibigan ko. Pero mabait naman. Pa-plug naman po ng number ko. Hanap lang po ako ng mabait at matinong ka-text. Babae lang po ha, 22 to 25 years old lang. Taga-Dagupan. Number ko po ay 0930-766-5146. That's 0930-766-5146. Diyan pala ito ng San Fabian. Hello sa iyo, best friend. Okay, sige. Maraming salamat. With that, pabati naman po yung pinsan ko na si Romer Austria na nakikinig sa inyo ngayon at pabati rin po sa mga nanonood ng basketball. Nako, hello po. Good luck po sa inyong mga team, ha? Okay, mga best friend. Susunod na po ang ating katatakutan. Hatid sa atin ng ating takutin mo ako. Kaya naman, best friend, tutok lang at kasama niyo pa rin ako, best friend Dado Cancionero. Ito pa rin ang programang magpapasaya sa iyo tuwing alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Ito po ang programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Tado Cancionero. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkapaiter. Mula kaskolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm only a girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri.
morena girl, my morena, girl, my morena. I know di ko original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muskit ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri, ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ta. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri, mutuo ko forever. Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM ay aking best friend. Sometimes I lay under the moon, I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will pray. One day, one day, one day, one
Hey, mate! How are you going to die? Walang hiya tong pariner na to. Tinawag pa kong mate na ako naman si Kanor. Gusto na pa ako mamatay ngayon. Walang hiya. Oh, is that an apple that you are eating? Yes, Joe. This is an apple. Why? Oh, in our country, only poor people eat apple. Is that so, Joe? Is that so? By the way, Joe, is that banana that you're eating? Yes, this is banana. Oh, here in our country, only monkey eat banana. Yay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Inuman rules. Saragtoy man libre. Saragtumot su KKB. Basta bawal su unutang. Yan ang tama. Red Horse Extra Strong. The #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 7:30 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much
got a prize. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. IFM, aking best friend. Her knees, feet, and elbow work the thing into a mamba. The scene starts to crumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. There ain't nothing to do. Oh man, soon it's over and you'll sing that walking blues. So boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. There's a place for you, my friend. There's a way for you, my friend. Just show her some swing. It ain't no big thing. Just show her a little swing. I'm gonna look for a new job.
song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugo's Go. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, maging honest ka, best. Madami ka nga kasama. Pinag-uusapan ka naman nila kapag wala ka. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Amor Estado Cancionero. Ito na ang takutin mo ako. Magandang gabi, Kuya Dado, at sa lahat po ng mga nakikinig sa inyo pong programang ay Takutin Mo Ako. Ako po ay si Hiner. Tubong La Union po ako, pero ngayon ay nagtatrabaho po at nananuluyan dito po sa Pangasinan. Ako po ay nagtatrabaho bilang isang security guard sa isang sementeryo. At nakakalungkot pong isipin dahil night shift ako. Hindi naman po ganoon kahirap ang aking trabaho. Ang nagpapahirap lamang po dito ay ang oras ng aking duty. Ganun pa man din po, Kuya Dado, ay nagpupumilit pa rin po akong magtrabaho sa sementeryong ito. Sapagkat sayang din po ang kita. Hindi naman po may pagkakaila na dito po sa sementeryong sa public cemetery na aking pong binabantayan ay napakarami ko pong nararamdaman. Iba't ibang elemento ang nagpaparamdam dito. At iba't ibang klase rin ng multo. Hindi naman po sa lahat ng lugar dito sa sementeryo ay maraming multo. Sa katunayan po, ang kinalalagyan ng maraming multo ay sa kaliwang bahagi ng sementeryo, na kung saan itinatapon po namin ang lahat ng mga buto doon. Ito po ay tinatawag naming Section B, as in buto.
Sa lugar na yun po kasi, Kuya Dado, ay tinatambak po namin ang mga buto ng mga yumaong tao na wala na pong gaanong dumadalaw. Binubuksan po namin ang kanilang nicho at kinukuha po namin ang buto, isinasako at pinapangalanan. At doon itinatambak sa Section B. Bakit siya natawa? Marami po akong nasubukan sa sementeryong ito, Kuya Dado. Isa sa mga nakakapangilabot na kwento ko ay nangyari nung minsan ako po ay rumonda at nag-ikot sa sementeryo gamit ang aking bisikleta. Habang ako ay nag-iikot, ay hindi ko po namalayan. Gamit ko po pala ang aking flashlight. Ayan. So, habang ako po ay nag-iikot, ay hindi ko po namalayan na ako ay nakarating na sa Section B. Habang ako ay nagbibisikleta ay bigla na lang may bumato sa aking ulo. Maliit lang naman ito, yun nga lang, sa ulo ako tinamaan. Masakit pa rin yun. Inilawan ko gamit ang aking flashlight ang paligid upang makita kung sino ang nambato sa akin. Nung una ay inakala ko na ito marahil ay baka may nagbibiro sa aking katrabaho ko. Ngunit ilang saglit lang ay meron na namang nambato sa akin. Tinamaan ako sa katawan. Maya-maya pa ay, Kuya Dado, ay may narinig akong boses. Boses ng isang batang babae na tila ba naglalaro at kumakanta pa. Maya-maya ay may narinig po akong tumakbo. Nakita ko po ang isang batang babae na tumakbo sa likuran ng puno. Nang ilawan ko ang likod ng punong iyon, ay wala po akong nakita. Ayon sa kwento-kwento, Kuya Dado, ang batang yun daw ay sadyang makulit at mapaglaro ang kanyang kaluluwa. Ang kanyang katawan daw ay inilibing sa punong iyon na kanyang tinakbuhan. Ngunit nakaisip po ako ng paraan. Sa tuwing binibigyan ko po o nilalagyan ko ng candy ang punong iyon, ang batang iyon ay hindi na po sa akin nagpapakita. Paminsan-minsan na lang. Hindi pa puro natatapos ang katatakutan, Kuya Dado, dahil meron din sa isang puno ay may naninirahang isang impacto.
Ang impaktong iyon, Kuya Dado, ay nambabato rin. Ngunit hindi katulad ng bata, ang kanyang ibinabato ay hindi maliit na bato. Nambabato siya ng hollow blocks. Napakasakit niya mambato, Kuya Dado. Hindi katulad ng bata na pag nilagyan mo ito ng candy ay tumitigil ito. Kaya't naghanap muli ako ng paraan upang siya ay mapatigil. Tumitigil lamang ito pag inalayan mo ng 4 kantos o bilog. Impakto nga talaga. Maliban po sa 2 multong iyon na aking nakita, ay meron po akong nakitang isang babae. Isang babae na umiiyak. Parang aso. Umiiyak ito at akin siyang nilapitan at tinanong kung bakit siya umiiyak. At ang sagot niya sa akin ay, meron kasi akong hinahanap. Isang importanteng bagay. Ay, ano po ba yun? Ano po ba yun? Sinagot niya naman ako ng, ang sabi niya ay, nawawala raw ang kanyang buto. Grabe naman. Isang gabi pa po, Kuya Dado, ay meron po akong namataan na nakaupo sa isang nicho. Isang malungkot na lalaki. Agad ko siyang nilapitan at sinabing, Sir! Ay, babawal na po boss ang dalaw ng ganitong oras. At sumagot siya sa akin ng, napakahirap nga talaga, no? Yung walang nakakaalala na sa'yo. Humugot pa more. At sinabihan ko naman po siya. Kinalabutan po ako nung narinig ko yun. At dahil doon ay alam ko na pong isa siyang multo. Sinabi ko na lang po sa kanya dahil no choice na ako. Kinausap ko na lamang po siya. At sinabing, sir, ganyan po talaga siguro, no? Pagka nawawala na po tayo, nakakalimutan na po tayo ng mga tao. Yung paman din po, wag po kayong mag-alala. Aalayan ko po kayo ng kandila. Tinignan ako ng lalaki at sumagot sa akin ng, maraming salamat ha. Mabuti ka pa. Kahit hindi kita kadugo, inaalala mo ako. Hayaan mo. Gabi-gabi dadalawin kita. Natakot ako sa kanyang sinabi at sinagot ko siya ng, sir, hindi na po, okay lang po ako. Okay lang po, baka magkasakit na ako sa puso. Aalayan ko na lang po kayo ng kandila. Maraming salamat na lang po sa concern, ha? Maraming salamat. At dyan na nga po, nagtatapos ang aking kwento, Kuya Dado. Maraming salamat. Hanggang sa muli, sa mga best friend po natin. Ako po si Hiner. Ako naman si Dado Cancionero.
At ito ang ay takutin mo ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Dado Cancionero. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag nawa ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag nawa ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito naguguluhan kung saan naghanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag nawa ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag nawa ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito, oh. Dito ka na lang sa piling ko, huwag nawa ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag nawa ka nang bibitiw. Dito sa piling ko, dito ka na lang sa yakap ko, huwag nawa ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko, huwag nawa ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag nawa ka nang bibitiw. I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. They go through the darkest of days, having to heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah.
best friend. I gave you my heart. Christmas. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? It's been a year, you know it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it. Merry Christmas, I loved you and I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'll fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Crowded room, friends with tired eyes, hiding from you and your solar lights. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. Based on the love of you, fire in his heart. A man undercover, bitch, tore me apart. Merry Christmas, Merry Christmas. Now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay.
Dear IFM. Kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Catch a bad chick by her toe. If she holler, if she holler, let her go. She's indecisive. She can't decide. She keeps on looking from left to right. Girl, come a bit closer. Look in my eyes. Searching is so wrong. I missed the right. Like the time to love them and leave them and disappear right after the song. So give me the night to show you, hold you. Don't leave me out here dancing alone. You can't make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time. I'm not trying to rewind, wind, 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 wind. I wish our hearts could come together as one. My shawty is the eeny, meeny, miny, mo lover. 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 Oh. Let me show you what you're missing. Paradise. With me you're winning, girl. You don't have to roll the dice. Tell me what you're really here for. Them other guys, I can see right through you. You seem like the type to love them and leave them and disappear right after the song. So give me the night to show you and hold you. Don't leave me out here dancing alone. Can't make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time. Not trying to rewind, wind, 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 wind. I wish our hearts could come together.
she holler, if she holler, let her go. Eeny, meeny, miny, mo. Can't jump that chick by her toe. If she holler, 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 let her go. Eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Here we go. You can make up your mind. Best friend. I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song. I'm not just a pretty girl. Just a pretty girl. Get it done. Let's go. I call my girl, cause I got a problem. Only a curl is gonna solve it. Then I don't really care. Just get him on my head, yeah. Let's switch it up, get it off my shoulder. I've had enough, can't take it no longer. I'm over him, I swear. I'm like, yeah. Gotta get him on my hair, gotta get him on my hair, gotta get him on my hair. Gotta get him out my head.
get your phone and raise that number. Don't call him back, 'cause he don't deserve it. And when you see him in the club, just flick your hair, don't show him any love, 'cause you had enough. Oh, he was just a and I knew it. Got me going mad, sitting in this head. I don't care, gotta get him out my hair. I tried everything, but it's useless. He pushed me so far, now I'm on the edge. Make him disappear. Go get him out my hair. Go get him out my hair. He's in my hair. Gotta get him out. Gotta get him out. Gotta get him out my hair. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Am I aking best friend? Naksawan ka lang labir-labir? Sika to, tiks sa tiks, nayari ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Anong oras na? Ay, 8:20 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is Tado Cancionero. Batiin lang natin si Jackie Carcha na nagre-review para sa exam niya bukas. Wow! Okay! So mga best friend, magandang gabi pa rin. Good evening sa lahat. At ayun na nga. Ano po yung mga nangyari doon kanina? Sa mga best friend natin na nai-stress sa mga kung ano-anong sumusulpot na batikos at kung ano-ano pa. Huwag mo na masyado stressin sarili mo. Marami kasi nang babatikos ng kung ano-ano eh. Lahat tayo marunong. Good PM po, Kuya Dado. Thankful ako sa station nyo kasi nakilala ko boyfriend ko. Ay, talaga lang. Okay, sige, maraming salamat. Good evening po. Pabati nga po ako dito na nakiga habang nakikinig sa inyo. Jomar po pala ito. Ayan. Okay, maraming salamat. Sabi ko sa inyo, best friend eh. Sagot muna bago mag-plug eh.
Anong gagawin ko kapag nag-away kayo? Anong gagawin mo pag nag-away kayo ng boyfriend mo o girlfriend mo? Makipagbati ka. Ano pa nga ba? Talaga oh. Siyempre, kung mahal mo, di makipagbati ka. Kung hindi, di hayaan mo na. Gandang gabi po, Kuya Dado. Gusto ko pong itawag sa group namin ay tropang turok-turok po kasi mahilig po kami sa atay, nuggets at kwek-kwek. Wow, sarap, di ba? Hello po sa mga chicken skin. Mga chicken skin na yan, kahit anong gawin mo sa kanila, talagang chicken skin. Yun lang po kasi ang afford namin nung nag-study pa po kami. Pabati naman po kay kuya ko na nagbe-birthday ngayon na nasa Mandaluyong po. Happy birthday Kuya Junette at kay Papa na kasalukuyan din pong nagwo-work sa doon. At sa mga kasamahan nilang sila Kaweng, Kuya Joey, Baren, Kuya Jervy, Uncle Larry at sa mga iba pang kasamahan po nila. Yun lang po Kuya. Maraming salamat. Jobel po ito. Maraming salamat. Thank you so much din sa iyo, Jobel. Okay, ano ba? Kuya Dado, kumusta? Gwapo na eh. O na, syempre. Nick po ito. Pabati po ako kay Christine Zulweta. Christine Zulweta mo ako. Ay, nako. Okay, mga best friend, ha? Mayang konti magbabalik po ako para sa mga best friend natin dyan. Ulitin ko lamang kung ikaw ay naghahanap ng pwede mong tambayan o pag-stayan, di ba? This weekend. Gusto mong mag-unwind kasama ng iyong pamilya, best friend, saan ka pa? Tungo ka na sa Roheim's Farm and Resort. Ayan, napakarami po nilang maaaring ihatid sa inyo dyan. Relaxation and everything under the sun. Nariyan na yan. Hanapin nyo lamang po sila sa San Fabian, Barangay Pulisaw. Makikita nyo sila dyan. Okay? Akit ka sa may bundok. Nasa tuktok kayo ng bundok habang nagsiswimming. Sarap-sarap. Maraming salamat po. Tuloy-tuloy lang po. Oo. Ang audition, mga best friend. Last week na po ito ng audition ng Magic Idol. Season 12. Pwede ka manalo ng 50,000 pesos cash. Kaya kung ako sa'yo, huwag ko nang palagpasin ito. Tuloy-tuloy na po tayo. Ha? Okay, best friend. Babalik ako mamaya. Kasama ko na si best friend Casey Sandalan. Kaya naman, tutok ka lang. Kasama pa rin ako, best friend Dado Cancionero, programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love. With a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take wings like a sparrow. But it's life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for the morrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last.
magandang araw po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa ating prayer meeting. Gusto ko lang pong malaman kung sino sa inyo ang walang kaaway. Itaas po ang kamay. Brother, ako brother. O Mang Kanor, maaari ko bang malaman kung ilang taon na po kayo? Sa totoo lang po, brother. Ako po ay 95 years old na po, ano? Mas mukhang matanda ka pa nga sa akin. Tingnan mo, si Mang Kanor, 95 na, walang kaaway, kahanga-hanga. Mang Kanor, maaari ba naming malaman kung ano ang sekreto bakit wala kang kaaway? Ganito yan. Siyempre, ang sekreto ko, para wala akong kaaway, inubos ko na silang lahat. Ay! Classic, very classic. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mang Moy, kailangan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Inuman rules. Sa ibote, paniinuman. Agapipisitan ng ulo. Katuno inuman, ang kapoy kulkulan. Mga dre, uminom lang ng tama. Red Horse, extra strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70.
And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways, and maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. So baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Or maybe we found love right where we are. And we found love right where we are. IFM, ay aking best friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid.
we have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, everything, leave it all in the game of love, love. Run into sin, do it all in the name of fun, fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ganyan talaga sila. Maaalala ka lang kapag wala ka ng pakialam. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Dado o Kansyonero KZ Sandalan. Ano naman ba, nagtututbrush na naman yata yung taong yun Magandang gabi sa mga may kinikiling chicken skin. Hello sa mga may chicken skin na balat dyan. Ewan ko saan nanggaling yan. Sa may balat sibuyas, may chicken skin na balat. Ako! Ano, may kinikiling chicken skin. Oo, ang sad. Ang sad, no? Uy, pero ito, ikaw kung magkakaroon ka ng balat hayop, anong hayop yun? Gusto ko yun. Balat kalabaw. Uy, maganda rin yan. Matibay, di ba? Kahit makunat ka na yan. Balat, ikaw, anong gusto mo? Ikaw muna. Ako, gusto ko balat ng agila. So, I could fly. Why? I could grabe, fly. balat lang ng agila. Lumipad agad. Yung feather nila, ay balat ba? Sige, ano na lang. Parang invalid yung sagot ko. Ano na lang?
Sa balat ng cheetah. Bakit balat ng cheetah? Kasi, di ba, ay ano daw yun design. So magkukulay cheetah ka rin? Oo, tapos kasi alam mo best friend, yung spots nila parang fingerprint natin. No, hindi magkakatulad, walang katulad. Very unique. Ganoon. Ako kaya, ano kayang balat sa akin? Ano sa'yo? Alligator. Grabe naman Calculator. yun. Masyadong bulutong na. Kasi nakahilig ka ngayon. Masyadong rough na nga lang, matigas pa. Maganda kaya yung snake para pa iba-iba. Slimy. Arte mo ngayong gabi best friend DADO. Balata ng... Panda! Ay, hindi! Yung panda? Para cute. Para cute. Di ba nanonood kami ng panda ng lola ko? Tapos sabi ko, yung cute-cute, sabi niya, ay, oo nga, cute ng mga rabbit. Diba? Sabi ka diyan. Hindi ko alam kung wala ba yun noon. Lola, ano meron noon? Sabi ka diyan na rabbit. Panda yan. Tapos sabi niya, ay, oo nga. Tapos pinanood niya ulit, ay, oo nga, no, panda pala yan. Hindi ko totoo lang nagkakaano sila dun sa rabbit, kuneho. Alin? Bakit pares naman yun rabbit at saka kuneho? English isa, Tagalog yun yung isa. May Pangasinan ba yung kuneho? O kuneho din? Hindi, yung parang daga. Hamster! Gusto mo ba mag-alaga ng ganun, best friend? Rat. Ginagawang pet yan, di ba? Hamster. Uy, meron kami hamster before. Yung kapatid ko. Kasi mahilig siya alaga-alaga ng mga kung anik-anik. Di ba, alam mo pag bata, nag-aalaga ng mga kung ano-ano lang, may malang, may maalaga. Basta may maalagaan lang siya, di ba? Tapos yung kapatid ko, nag-alaga siya, babae at lalaki, na hamster. Tapos kinain nila yung isa't isa. Nagkainan silang dalawa? Oo, namatay yung isa. Inaw. Kasi parang may masama, kaya kayo, huwag kayong magkakainan Pero alam mo yun, binibigyan namin sila ng mga food, ng lahat. Tapos pumunta kami doon sa pet shop, sabi namin, bakit gano'n? Pinatay nung isa yung isa. Tapos sabi niya, ay ma'am, ganun po talaga yan. Kaya dapat po hindi nyo pagsasamahin sa kulungan. Pag po mating season na nila, doon nyo pagsasamahin. Ay, gusto kong sabunutan yung hindi niya sinabi sa amin kaagad nung bumili kami, di ba? Talagang hinintay. Nagkainan silang dalawa. Hinintay niyang mamatay bago niya kami in-inform. Sino nabuhay? Yung lalaki yung babae? Ay, hindi namin alam. Kasi di ba pag baby pa yung hamster, hindi mo nakikita yung something. Unless ka talaga, yung yung professional. Sabi siguro nun, kainin mo ako! Di ba sa pusa din, hindi mo nakikita kaagad best friend. Tama. Sa pato, kahit sa pato naman, the way kung paano sila mag-mate, iba rin. Pato? Pato. Sa ulo nila nilalagay. Talaga? Hindi mo alam yun? Hindi. Tinutukaan niya sa ulo. Hala? Hindi pa. Baka naman nagsasabunutan na yun. Imagine mo ba kung ganun din ang tao, mag-mate, magtutukaan sa ulo? Hoy, may mga gumagawa ng ganyan. Hindi pa ako nakakapanood ng pato. Tapos kami naman, meron akong kakilala, meron siyang rabbit. Oo. Ayun, kinaumagahan. Marami na ang rabbit. Pinulutan. Ala, grabe. Pero ang baho na. Uy, masama yun Pero mabaho ang ihi ng rabbit. Pero alam mo ba, sa lahat daw ng aso, ang pinakamabaho ang ihi, yung bulldog. Ay, oo. Talagang panghi kung panghin. Talagang nanunuot yan, best friend. Pagka, alam mo yung pinunasan mo na't lahat. Ano UTI yun? Sinubol mo na't lahat yung ihi ni friend nandun pa din. Tapos, usapang hayop na naman tayo. Ano ba kasi pinag-uusapan niyo? Pinag-uusapan namin, kung may grupo ka, ano ipapangalan mo sa grupo mo? Boss KZ. Forever and ever. Lodi, diba? Boss Lodi KZ. Ako si Boss KZ Lodi, gano'n. KZ, KZ mapagmahal. Nagtatrabaho sa puso mo, gano'n. Working at Krusty Krab, gano'n. Or working at loading 100%, pogi, gano'n. Doon ka no? Pero pa yung pogi problems, ewan ko ba? Hindi ko Ikaw, kung may grupo ka, anong pangalan gusto mo? Kami ang DADO Natix, ganon. Hindi, Pet Malu! Kaya maganda
chat nyo. Pet Malu! Diba? Kamusta mga pet Malu? Parang nakakahiya batiin sa radyo. Pag umaga, di mo masabi sa mga kagrupo ko. Mga ka-pet, hello! Kamusta? Kayo mga best friend, ano bang gusto nyong igrupo? Ewan ko, iba-iba sila eh. Uy, sabi nitong isa rito, sabi niya dapat daw sa'yo yung balat daw ni Winnie the Pooh. Grabe, bakit? May balat. Kung makikita ko si Winnie the Pooh. Ay, yellow pala. Kung makikita ko si Winnie the Pooh, anamin ko talagang babae sa lalaki. Oo nga, tsaka bakit hindi siya nag-short? Tapos naka-crop top ba siya? Sana pa uso yung crop top. Pero alam mo, si Mickey Mouse naman, naka-jumper, wala namang t-shirt. Yun nga ang mga tingnan mo naman si Winnie the Pooh, di ba? Naka-crop top siya, pero hindi siya naka-high waist. At least, lahat sila nakadamit. Si Barney. naked ang labanan. Siyempre, naka-crop top si Donald Duck, diba? Naka-crop top din si Donald Duck. Basta si Barney, naked ang labanan. Sinong sexy? May issue kay Barney. Anong issue kay Barney? Kung lalaki mo siya o babae. Diba, magna-November na. Napanood mo ba yun yung movie ni Barney? Pero kami lang, di naman official. Killer si Barney. Imagine mo ba kung kakagating ka ni Barney? Natural phone yun, diba? Diba, ngangal-ngaling ka niya, tapos phone siya. Naalala ko, di ba staff tayo siya cute-cute niya na dinosaur? Kung barkada mo kaya siya, tapos nakatambay kayo sa waiting shed. Ala, grabe! Kuha mo, best friend. Videoan kita mamaya. Para makita rin nila, diba? Ayaw ka, mga videoan. Ayaw ka sa'yo. Oy, mga best friend, kayo ba may pa-Winnie the Pooh ba sa buhay nyo? Bagay daw sa akin na balat transformer. Balat ba yun? Bakit? Kaya nga, bakal yun eh. Balat ng aso. Cute yun. Gusto mo ba yun? Ayun nga, bakit balat ng aso? Alam mo yung aso namin, nananaba na. Parang nanay ko na. Nag-change ng profile pic yung nanay ko. Yung Talaga? aso namin. Kamusta naman? Nasa lap pa rin niya. Kahit ang laki-laki na ng aso namin, kinakandong niya pa. Lagpas na sa may mga may mga asong may Facebook. Diba? Ay, grabe naman yun. Yung aso namin, pinagbe-birthday pa namin. Ay, oo, pinagbe-birthday. Pero may Facebook din siya. Talaga? Sa amin sino ba yan? Pangalan? Si Duterts. Ano? Duterts? Actually, Duterte yun, pero Duterts. Duterts na lang. Tapos nanay niya si Dugi. Diba? Nahirapan kayo magpangalan. Alam mo kasi, ganito yung history niyan. Yung aso namin, nahirapan kayo magpangalan. Diba? Bakit? Hindi na namin alam yung papangalan. Sobrang cute. Maliit siya kasi. Ayun, ang tawag doon sa lain. Yung maliit, tas yung... Chihuahua? No. Yung pahaba siya. Wait lang. I forgot. Hotdog tawag dyan. Tapos? Basta yun. Ayan. Ano man tawag doon eh. Sa breed na yun. Basta yun. Hindi namin alam yung patatawag namin sa kanya. Bakit? Walang maitawag sa kanya. Binigay yan sa inyo? Binigay. Iba naman. Tapos biglang Dogi na lang tinawag. Pinag-isipan na Dogi. Dahil aso ka, Dogi. Tapos nagkanak siya. Bakit yung iba Blackie, di ba? Brownie samantalang white yung puso. Color white. Puti. Pampu, tsaka si Lutan, di ba? Grabe. Yung may future na agad yung aso. Nakatakda ka. Hoy, bawal yun Uy, Pampu! Diba? Tapos, ba't naman yung isa? Duterts. Kalahid niya din yung niya. O, iba yung breed na anak niya. Yung isa, yung anak niya, na yun, halo-halo na yun. Kung ano yun. Kasi malandi yung aso namin. Kung kani-kanino na. Kasi yung aso namin, kung kani-kanino talaga. Kaya nga. Pero okay lang yun kasi aso siya. Sinundo lang siya sa may harap ng gate, sumama agad kung kani-kanino na. Friend daw niya yun. Sabi niya, ay kapitbahay ko naman to. Okay lang. Kapitbahay ko siya. Tara, where pa? Gano'n. Pero alam mo, sa amin, dalawa yung aso namin, walang pangalan. Diba? Untitled ang tawag. Sabi ko, Lala, anong pangalan yan? Sabi niya, Joey daw. Tapos Joey naman ako ng Joey, hindi tumitingin. Yung pala wala talagang pangalan. Tapos ang pinaka-ano pa doon. Babae silang dalawa. Bakit Joey ng Joey to?
Ang problema ng taon to. Kaya pala hindi niya ako pinapansin. Grabe na ubos yung laway ko kaka-Joey. Joey! Ayaw ka niyang pansinin na. Pinagtripan ako ng lolo ko. Talaga, grabe. Bakit kasi Joey tatawag? Joey kaya? Yan. Ano pa ba? Yung isa pinangalanan pusa, may pusa kayo? Dati may pusa kami. Pero sabi ng lola ko, required daw na dito sa Pangasinan, may pusang sa bawat bahay kasi madaga. At saka, di ba yung hindi naman sa bahay namin wala. Hindi, ibig ko sabihin kasi usually yung likod ng bahay palayan na. Tapos may malalaking pusa, grabe, di ba? Kasi kami dati, nag-alaga kami ng pusa, hindi niya hinabol yung daga. Hinabol niya yung tuyo. Yung tinapa, ganon. Yung bangos, yun ang hinabol niya. Yung daga daw, walang amoy. Hindi masarap ang amoy. Hindi niya pinansin. Walang paghahalina. Ganyan. Pero yung tinapa, bangos, yun ang hinahabol niya. Minsan may pagka-mission impossible yung mga pusa eh. Pero alam mo yung mga pusa nakakainis, no? Parang, boss, kala mo pag gutom sila, meow, meow. Talagang hindi ka titigilan. Gusto mong kuryente. Uy, pero bawal yan ha. Bawal mong saktan yan. Ako pinapalabas ko na lang yung pusa. Sa amin naman, dati nung may pusa pa kami, kasi kahit palabasin mo naman yan, wala kang magpapasok yan. Hindi, sarado. Impossible nga alam mo yung sinasarado ko yung pintuan namin, tapos yung lolo ko, ba't nakasara to? Bubuksan niya. Yung aso namin marunong magbukas ng gate. Talaga? Wow, smart. Yeah, marunong magbukas ng gate. Intelligent. Marunong din kumatok sa gate. Kaya kung makikita mo yung gate namin, sira-sira. Paano kumatok? Kinakaskas niya yung ano. Gumagano siya. Oy, buti naman yung sa aso namin, pag nandun na siya sa harap, aaw-aw lang siya. Mag-iingay lang siya. Alam mo nakakairita doon? Ano? 2:00 na ng madaling araw, tsaka siya uuwi pagkatapos siya makipag-date doon sa mga jowa niya. Grabe na! Inabot na 2:00 sa dami ng boyfriend niya. Girlfriend ka. Pag uwi niyang gano'n, tsaka niya kakaskasin yung pet. Natural, ikaw, kakalabog yung gate mo, bubuksan mo, di ba? Grabe naman siya. Pag tingin mo yung aso, tinatanong mo, pinapagalitan mo siya, yan ba ang tamang uwi ng matinong aso? 2:00 na ng madaling araw? Sinubukan ko siyang pinagalitan minsan, pero nahiya ako tinignan lang niya. Tapos nagpapapi eye sila, no? Yung ganong mata. Tinignan lang talaga niya ako. Alam mo yung parang tipong nagtaka talaga. Bakit kaya ito? Pero mas nakakatakot yung best friend pag sumagot siya sa'yo, diba? Okay na yun, tinignan ka niya. Problema mo. Nakakatakot. Ay naku, speaking of problema, susunod na po! Ang programang I Confession sa mga best friend, ano naman yung problema nyo? Uy, pwede rin naman kahit tungkol sa aso ninyo. Yung iba kasi, kasama ko doon, tinatrato ko na talaga na tao, yung mga animals, gano'n. Pet lover ka. Oo, ikaw ba best friend? Oo naman. Alam mo kasi, pag pet lover ka, lalo na yung mga dog lover, pag ikaw ay mapagmahal sa mga hayop, ibig sabihin niyang best friend, mas mapagmahal ka pa sa tao. Kahit hinahayop ka na. Alam mo kanina. Binaaboy mo ako! 9. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Ngayong Pasko, naalala ka at hanap ng puso kong lumbay. Alaala ng mga nagdaang Pasko na kasama ka. O kay saya noon. Sana ay di ka sana naulira itong puso ko sa gitna ang damdamin ko na mayakap
ngayong Pasko ay mabalik ka sa piling ko at habang buhay di lang magkalayo at laging kasama ka tulad ng Paskong nagdaan. Sana ay di ka na lang lumayo, di na sana nauli na itong puso ko. Sabik na ang damdamin ko na may yakap ka at mahal ngayong Pasko. Sana'y matagpo ngayong Pasko, ngayong Pasko, tulad ng Pasko nagdaan. Pasko IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa taste ng beer, sagot namin na Sixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9:08 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM,
may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is KZ Sandalan. Starts, strangers making the most of the dark. Two by two, their bodies become one. I see you through the smoky air. Can't you feel the weight of my stare? You're so close, but over to where you are. Eye to eye, we need no words at all. Slowly now we begin to move. Every breath I'm deeper into you. Soon we two are IFM ay aking best friend.
Bali-bali ka gusto, gawanan at si tumanaya, nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:18 na. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Best friend, iConfessions na at hindi na natin patatagalin pa kung sa sasakyan may traffic, kung sa pilahan may paghihintay dito sa iConfessions. Dire-diretso tayo, best friend. Tawag ka na 0919-411-7714 or 0915-775-283 o kaya naman, best friend, sa ating text line 0949-614-0306. Yon. Hello, best friend. Hi. Oh, yan. Sige. Try lang, mga best friend. Muli ang ating numero, 0919-411-7714 or 0915-775-283. O, eto, sabi niya sa ating text line. Gandang gabi po, Ate KZ. Share ko po sa inyo ang problema ko. Ako po ay may asawa, 5 taon na kaming kasal. Sa 5 taon na yon, ilang beses na niya akong niloko. To the point, to the point na nahawaan na niya ako. Hanggang sa dumating yung time na napagod na ako. Nakahanap ako ng taong magmamahal sa akin nagmamahal sa akin pero kami pa rin ang asawa ko. Nahulog na yung loob ko sa iba. Okay, sa ibang lalaki. Ate, kaso medyo malabo na rin kasi kami. Kasi gusto nung gaya na hiwalayan ko yung asawa ko. Ayaw na daw kasi niya matawag na kabet. O eto, mga best friend. Tas what if kung gusto niya mag-settle down pero mahal pa rin niya ako, okay lang daw ba na kami kahit may family siya? Magulo, ate, pa-help naman ako. Ayun, ang mga best friend. Ang ating texter, ngayong gabing ito ang ating texter number 1. Hindi naman siya nagpakilala, mga best friend. Pero ayun nga, yung asawa niya, babaero. Tapos, sa 5 taon, siya na rin, ng lalaki. Ngayon, mga best friend, yung lalaki niya, may asawa ring iba. At gusto nung lalaki na hiwalayan nila yung both families nila tapos magsama na sila. Ang kaso, best friend, syempre naguguluhan din si ate girl kung go na ba siya, iiwan na ba niya yung kanyang family, yung kanyang asawa. Di niya nasabi kung may anak siya. Pero yun, mga best friend, iiwan na ba niya yung asawa niya at sasama na dito sa boyfriend niya, sa kinakasama niya. Parang iniisip naman kasi niya, total naman, babaero ito asawa ko, total naman, parang wala nang pakialam sa akin. Pero best friend, ito,
etong kinakasama ko, mahal ako. Kaso may sabit din. Parehas sila, mga best friend na may sabit. Ano ba nga gagawin niya? Advice naman dyan, best friend. Kailangan namin ng payo mo ngayong Huwebes. Merkules pa lang pala. Lunes, Martes, Merkules, best friend. Ngayong Merkules ng gabi, October 18, 2017, best friend, text mo kung ano man yung payo mo sa ating best friend texter 0949-614-0306. O kaya naman, best friend, tumawag ka sa ating pagbabalik ng marinig namin. Straight from your mouth, o diba? Kung ano man yung opinion mo, best friend, at advice mo kay best friend texter. Sige, itago na lang natin siya sa pangalang Liza. Diba? Total naman ng mga Liza ngayon. Uso yan. Liza. O, diba? Best friend Liza. L-Y-S-A. Okay. 0919-411-7714 or 09155775-283. At sa iyong mga pasandal, best friend, i-search mo lamang, i-like at mag-message ka, best friend, sa ating FB page, KZ Sandalan. At eto, pwede ka rin mag-text ng iyong pasandala 0949-614-0306. Eto si Boots ko, bakani mula sa ating FB page, KZ Sandalan. Magandang gabi, Ate KZ. Tune in na po ako. Salamat, Boots ko. Dapat hanggang alauna tayo, ha. Eto si Yunwo. Naks naman. Parang idol niya siguro ito. Sabi niya, hello po, Ate. Good evening, Ate KZ. Pasandal naman kay Crush. Pa-shoutout na rin po sa kanya. Kay Ricklin Soriano Tondok. I love you. Akin ka na lang. Ayan na si Atop Balibaliktad. Adenapa Zenita Rama Pineda siguro ito. Okay, pinapahirapan mo ako, best friend. Tapos ate, pati pag-ubo. Sige. Tapos ate, sasabihin niya sa akin, nag-ano siya, nag-confess through ating FB. Sige, mamaya, best friend, try natin mabigyan daan ito. Si Zaldi Jimenez Paracas, hello daw po. Ayan ang mga best friend, dire-diretso tayo dito sa programang inaabangan mo gabi-gabi. Ang programang ikaw ang pakikinggan, dadamayan at tutulungan. Programang I-Confessions. Magbabalik ang programang I-Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Touch me in the pouring rain, and the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave, and it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest doubt. You're my savior when I fall. And you may not think I care for you, when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep?
the hearts all over the world tonight. Said the hearts all over the world tonight. I need you, boo. Oh, I gotta see you, boo. And the hearts all over the world tonight. Said the hearts all over the world tonight. Hey, little mama, ooh, you're a stunner. Hot little figure, yes, you a winner. And I'm so glad to be yours. You're a class, all you're running. Ooh, little cutie, when you talk to me, I swear the whole world stops. You're my sweetheart, and I'm so glad that you're mine. You are one of a kind, and you mean to me what I mean to you. And together, baby, there is nothing we won't do. Cause if I got you, I don't need money, I don't need cars. Girl, you're my all. And oh, I'm into you, and girl, no one else would do. Cause with every kiss and every hug, you make me fall in love. And now I know I can't be the only one. I bet it's hard all over the world tonight. With the love of their life, who feel what I feel when I'm with you, with you, with you, with you, with you, girl. With you, with you, with you, with you, with you. Oh girl, I don't want nobody else. Without you, there's no one left. And you're like Jordans on Saturday. I gotta have you and I cannot wait now. Hey little shorty, say you care for me. You know I care for you. You know that I'll be true. You know that I won't lie. You know that I will try to be your everything. Yeah, 'cause if I got you, I don't need money, I don't need cars. Girl, you're my all. Yeah, yeah. I'm into you, and girl, no one else would do. With every kiss and every hug, you make me fall in love. And now I know I can't be the only one. Can't be the only. I bet it's hard all over the world tonight. With the love of their life, who feel what I feel when I'm with you, with you, with you, with you, with you. Oh, with you, with you, with you, with you, with you. Yeah, and I will never try to deny that you are my whole life. 'Cause if you ever let me go, I would die. So I won't run, I don't need another woman. I just need you all or nothing. 'Cause if I got that, then I'll be straight. Baby, you're the best part of my day. I gotta see you, boo. And the hearts all over the world tonight. Say the hearts all over the world tonight. Ooh, yeah. They need it, boo. They need it. They gotta see it, boo. Say the hearts all over the world tonight. Hearts all over the world tonight. Oh, I'm into you, baby. One else would do. 'Cause with every kiss and every hug, you make me fall in love. And now I know I can't be the only one. I bet it's hard all over the world tonight. With the love of their life, who feel what I feel when I'm with you, with you, with you, with you, with you, girl. With you, with you, with you, with you, with you. Oh, with you, with you, with you, with you, with you, with you, only with you, with you, with you, with you, with you. Hey, yeah. Ang lakas ng ulan. Sakto. Baha na naman dito. Lagyan ko to ng kahoy para tawiran. Pera na naman to. Pera na naman. Sandali. Matanda. Ito matanda tumawid. Hoy! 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 Matanda! Ba't tumatawid ka dyan? Bayad ka dito. Magbayad ka. Hoy! Anong pinagsasabi mo? Ha? Hindi mo ba alam na ako ang kapitan dito? Kung hindi dahil sa akin, hindi baba dito. Ang klasik talaga. Klase! I am
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Inuman rules. Sa ibote, paniinuman. Agapipisitan ng ulo. Katuno inuman, ang kapoy kulkulan. Mga dre, uminom lang ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman. Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 9:37 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Right here by your side. No falling tears when we're together. You know the joy you bring to me. There'll be no other. We'll share as lovers, right from the heart. From my mind to your soul, I will give it to you, girl. My everything that I'm more than willing, I will give to you. Forever
to you, girl. My little thing that I'm more than willing, I will give to you. Forever starts from now, I promise you. Loving you is all that I can do. No one can take it away from me. Nobody. There'll be no time for sad goodbyes. Without you here, I can't get by. Don't you go away. There'll be no other. We'll share as lovers, right from the heart, up from the mind to your soul. I will give it to you, God. My everything that I'm more than willing, I will give to you. Forever starts from now, I promise you. Loving you is all that I can do. For no one can take it away from me. Nobody but you. Forever starts from now, I promise you. Loving you is all that I can do. No one can take it away from me. Nobody. Only you. It's got to be you. Only you, baby, baby. 'Cause you're my lady. IFM, our king best friend. Oh, what's the matter, baby? Is the truth too hard to hear? Well, I think you know I'm not the one who lied. Now it's all behind us, and we both play out our lives. But the years don't change the way I feel inside. So we play the game out, though it feels the same now. Are you missing me? Well now, baby, just be aware of how much I still care. Oh, I need your love. I'll give to you my heart and soul. Now I just need to let you know you're part of me that I just can't let go.
side to remind you of the way it used to be, and how the years have rolled by. Still there's something I must say. No one ever could have loved you more than me. So I'm passing time now, wishing you were mine now. Are you missing me? Well, you know it's not too late. Oh, how long must I wait? Oh, to hear you say I gave to you my heart and soul. Now I just need to let you know you're part of me that I just can't let go. And I need your love, and I need your love. Everywhere I go, there's a memory. If you can't decide on me, well, you gotta make up your mind. 'Cause someday you're gonna find you just might need me. Well, now, baby, just be aware of how much I still care. Oh, I need your love. I gave to you my heart and soul. Now I just need to let you know you're part of me that I just can't let go. Part of me that I just can't let go. Can't let go of you, baby. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Taurus, minsan para kang timang. Wala naman talagang problema, nag-iinarte ka lang. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer? Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, pre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama.
Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:51 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, ayun na nga, 9:52 na. Mga best friend, ang ating tinutulungan ay ang ating best friend texter Liza. Kasi 5 years na meron siyang relasyon sa asawa niya, hindi siya masaya. Paano? Babaero daw itong asawa niya. Dahil sa sobrang kabababae, nanlalaki na rin siya. At ito nga lalaki niya, yung kabit niya, best friend, gusto na nga mag-settle down silang dalawa. Ang kaso, ang hiling, sabi, iwanan mo na yung asawa mo. Kasi siya rin naman, pamilyado, yung kalibin niya ngayon, pamilyado, iiwan yung family for her. So, ang gusto din ng lalaki, dapat ikaw din, iwan mo rin yung pamilya mo para tayo na lang dalawa. Ganoon. Ikaw, best friend, ano bang masasabi mo dito sa ating best friend, caller at texter number 1 na si Liza? Text mo ko, best friend, 0949-614-0306. O kaya naman tumawag ka ngayon, agad-agad nang marinig namin ang iyong boses at marinig namin ang advice mo. Para kay Liza, 0919-411-7714 or 0955-775-283. Ayan na, best friend, ang ating numero na dapat mong tawagan. Ito, hello, best friend. Hello, Ate Casey. Hi, best friend, ano masasabi mo dito kay Liza? Hindi ko na pa-umpisa yung kwento. Pwedeng pakiulit. Kakaulit ko lang, kakasabi ko lang. Kakasit ko lang, sabi siya. Bayan na, best friend. Sige na, Ate, please. Kiss muna. Ay, grabe siya. Saka, kwento niyo muna. Para maano ko yung payo. Wala kiss muna. Sige na. Pre, kiss muna. Charot lang. Sige na nga, ito na nga, ikaw ang damot mo. Seryoso pala. Hindi ganito kasi, best friend. Inihingal na ako, makaka-develop na ako ng hika. Ito, best friend, makinig ka mabuti, sayang ang tenga natin. Ito kasi, best friend, si Liza, may asawa for 5 years. Kaso, lagi siyang niloloko ng bababae. Kaya tuloy na trigger na rin siya. Nang lalaki na rin siya. Tapos ngayon, yung lalaki niya, may pamilya din. Ang sabi sa kanya, Liza, iiwan ko na yung pamilya ko. Ikaw na talaga ang mahal ko. Dapat ikaw din, iwan mo na rin yung pamilya mo. Kasi, Liza, magsasama na tayong dalawa para wala na tayong sabit-sabit. Tayo na talaga forever, ganoon. Kaya ikaw, best friend, sa tingin mo, ano bang gagawin ni Liza? Sino ang pipiliin ko? Ganon. Para sa akin, Ate, mas magandang huwag na niyang ituloy yung pinaplano niya. Kasi, nagkasala ka na nga sa asawa mo, nakasira ka pa ng pamilya doon sa kabit mo. Saka kung namabay man yung asawa mo, huwag mo nang gantihan. Kaya mo na yan. Ang importante basta may anak kayo. Asikasuhin mo na lang yung anak mo. Saka huwag mong gayahin yung asawa mo kasi may karma tayo niya natin.
baka magsisi ka rin kung ganyan ang ginagawa mo. Kasi tama. may karma tayong, hindi pa dumating pero darating yung karma mo pag ganyan, pag dumating na sa'yo, baka magsisi ka rin. Kaya mas magandang huwag mo nang ituloy yung ginagawa mo. Kasi kung nagdemanda yung asawa ng kabit mo, mas kawawa ka. Nagdemanda rin yung asawa mo, kawawa ka rin. Kaya Tama. ikaw maiipit niyan. Tama, best friend. Tama ka dyan. May papasandal ka ba, best At friend? kung kanyang asawa mo, huwag mo nang gantihan. Bayaan mo na siya. Kung may anak man kayo, mag-focus ka lang sa anak mo. Saka magtrabaho ka kung ganyan. Kasi kung nanloko man yung lalaki, kinakailangan ba manloko ka rin? Tama. Oy, best friend, maraming salamat sa iyong advice na wag niyang gantihan ng masama yung ginagawa sa kanya na masama rin. Best friend, may papasandal ka ba ngayong gabi? Ate, pasandal ng mga kapatid ko nakikinig. Tapos sa lahat ng nakikinig sa inyong programa. Tapos pasandal na rin ng kanta. Antoy labay mon kansyon, best friend. Dahil sa pag-ibig, ate. O sige, try natin nang dahil sa pag-ibig. Sunod-sunuran ako. Yan, diba yun? Oo, ate. Yun lamang ba, best friend? Yun lang, ate. Salamat. Okay, maraming salamat. Yan nga po, narinig natin ang ating best friend para sa kanya, ate girl. Makarma ka naman, halaka. Ito naman ang sabi niya. Advice ko lang, best friend, dapat maghiwalay na sila ng asawa niya kasi andito naman ako, ate. Ito din, masasampal ko to. Parehas silang may sabit. Magsama na sila kasi both of them nagkasala sila. Sabi ng ating isang texter. Ito naman, sabi niya, hi po, Ate Bess KZ. Ang payo ko po para kay Ate Liza, hiwalayan niya na yung asawa niya. Kung may anak naman po, edi isama niya na lang po. #iConfessions, #Jello, #Malasiki. Naks naman, ang dami naman hashtag niya na wish ko mag-trending yung best friend. Pero, ayun naman sa kanya. Mga opinion to, best friend ha. Walang tama, walang mali. Huwag kang magalala. Kaya naman, text mo ako, best friend ha. 0919 ay, text mo ko. Text mo nga. Oo nga, text mo ko sa advice mo para kay best friend Liza. 0949-614-0306. O kaya naman, tumawag ka later, Bell, sa ating pagbabalik dahil OT ng tiya mo. 0919-411-7714 or 091-55-775-28. Riyat sa iyong pasandal na wag mong kakalimutan ako, best friend. Kalimutan mo na mag-underwear ngayong gabi. Wag lang ang iyong pasandal. KZ, sandalan, i-search mo yan, i-like, at mag-message ka sa akin, best friend. Kaya naman i-text mo ako, 0949-614-0306. Naman, best friend, ito may nag-text sa atin, pwede mong i-share ang ating KZ sandalan page at best friend, pwede ka rin mag-advise dyan. Ito, sa mga pasandal nyo, good evening, Ate KZ, pasandal, si Ramon na natutulog pa kasi puyat at lalo na kayo. Ikaw, Ramon Bautista, yan ang sabi niya. At eto, si Gerald Presto, nakikinig daw sa atin from anywhere down the road. Naabusan siya ng Tagalog, ha? Ang alin, best friend. Ayun na. Eto si Yunwo, ayaw akong tigilan. Sige, best. Basta pasandalat pa, shoutout po siya, ha? Sino ba? Si Ricklin Soriano Tondok. Na mahal daw niya. Sige, best friend. Maraming, ayan na. I-like mo na yung page natin. Tampali na kita na ko. Charot lang, mabait ang KZ Sandalan. Mga best friend, ayan na yung mga numbers. Ibinigay ko na. Wala na akong itinatago sa inyo. At wala akong itatago sa inyo, best friend. Huwag kayong mag-alala. Kaya naman, i-chat nyo na ako, i-text nyo na ako, tawagan nyo na ako, lahat na gawin ninyo para makapag-usap tayo dito sa programa iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM.
as the wise men must have been, to find the child in Bethlehem. He lives again and draws us near. Christmas time is here. A tale of love that never dies. Laughter in children's eyes. The child in me is always there. Christmas is my favorite time of year. The mist of wonder lies under my tree. The gift of memories is waiting for me. The day will come and soon depart. The Spirit stays to heal my heart. With love for people everywhere. Christmas is my favorite time of the year. Christmas is my favorite time of the year. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 10:04 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Till as old as time, true as it can be. Barely even friends, that somebody bends unexpectedly. Just a little change, small to say the least. Both the
just the same. Ever a surprise, ever as before, and ever just as sure as the sun will rise. ay aking best friend. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long. It's me and you. Now you've gone away. You left me all alone.
That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Kunwari na ugip, may 5 tong kukurong la, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:13 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, makinig ng mabuti ha. Eto na, recap tayo. Reminder ng ating texter number 1, si Ate mo Liza. Si Ate Liza kasi, mga best friend, gulong-gulo yung utak niya. Nag-asawa siya ng isang babaerong lalaki, mga best friend. At 5 taon ang tinagal na kanilang relasyon and ongoing. Pero dahil babaero ito, nagkaroon na rin siya ng karelasyon na iba, yung lalaki, best friend, nagkaroon siya ng kabit din. And yung kabit niya, nagde-demand na magsama na silang dalawa. Tapos, best friend ngayon na magsasama na silang dalawa, ang sabi nung kabit, iwanan mo na rin yung asawa mo. Total naman, iniwan ko na rin yung asawa ko. So, we can be together forever without them. Ganon. Kaya naman, best friend, syempre ang ate mo, kahit naman na feeling ko naman, kahit niloloko-loko siya ng asawa niya, ng bababae, lagi siyang sinasaktan sa loob ng 5 taon, walang araw na hindi siya lumuha dahil sa asawa niya, best friend, mahal pa rin niya. Kaya ngayon, naguguluhan siya. Kaya sa kailangan niya na daw pumili kasi pinapapili siya noong kabit niya. Kaya naman, best friend, kung ikaw ang nasa kalagayan ni Ate Liza, anong gagawin mo? 0919-411-7714 or 0915-775-283. Yan na, best friend, ang numero na dapat mong tawagan para marinig namin ang advice mo sa ating best friend na si Liza. O kaya naman text mo ko 0949-614-0306. Yun. O kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan. O ayan na, best friend, lahat na sinabi ko sa'yo. Baka naman, best friend, tawag ka na. Hello? Hello? Hello, best friend. Nag-feedback tayo. Hintayin kita, hinaan mo yung radyo mo, best friend, para maganda ang maganda ang tinig mo sa radyo. Okay ba? Sige po. O, yun. Hello. O, ayan na, okay na, best friend. Nasaan ka na? Pa? Antay nga rin nyo. Justin po. Justin Bieber? Justin Cruz po. Ha? Justin Cruz po. Cruz. Sige, Justin Cruz. Ilan taon ka na? 24 po. May asawa ka na? Wala pa po. Gusto mo na ba? Ano po? Gusto mo na magkaroon? Huwag muna po. Ay, sayang. Sige, bukas na lang at tanungin kita ulit. Gabi na eh. Grabe siya. Best friend, anong advice mo dito sa ating best friend na si Liza? Oh, ayun, nawala siya. Best friend, tawag kayo 0919
411-7714 or 091-55775-283. Hello, best friend. Hello. Hi. Uy, ang pogi naman. Hello. Hello, best friend. Narinig mo kami? Opo. Oh, bakit? Hello, best friend. Pwede pakainaan ng radyo mo. Konti lang yung maririnig mo ko. Baka naman hinaan mo ng todo. Di mo na ako narinig. Okay, hello? Hello. Oh. Ayun na, best friend. Di pa rin ba? Hindi na po. Ayun, naririnig mo na? Opo. Oh, go na, mag-advise ka na. Ano masasabi mo kay best friend, Liza? Oh, sige, best friend, na pag nakakonect ka ng todo, tumawag ka muli. Ito sa ating text line, magbigay daan tayo. At sa inyong mga pasandal na rin, good evening po, Ma'am KZ. Pasandal naman po ako sa iyo na laging nakikinig sa IFM. Request po na kanang Perfect by Ed Sheeran. Sheeran, best friend, hindi Chiran. Ed Sheeran, thank you po. Ito sabi niya, good PM, Ate KZ. Pwede po ba, Ate Casey, itatanong ko lang po, pwede po bang makuha personal number nyo? Thanks po, Derek po ito. Ay nako, best friend, gusto mo ng kuyog? Pwede naman, 0949-614-0306. Yun. Ito, parang Japanese puloks nyo, Miss Casey. Oo nga, ang dami nagsasabi sa akin yan. Sabi nung isang foreigner, are you Japanese? Haba? Ko best friend, papasandal ka lang eh. Ito sabi niya, hashtag IFM, ang best friend mo, yung GF ko. Sige, yung girlfriend niya daw. DKC, sandalan po ba to? Bilis po ng pagbigkas. Cute boses mo po. Thank you, best friend. At si Ray Valdez nagpapasandala sa kay Melissa Kalimkim na girlfriend niya. Ang tagal-tagal na, kailan ba kayo magpapakasal? Baka maunahan ko pa kayo, best friend Eto, hi Ate KZ, ba't ganun ate? Di ko alam kung magiging masaya ang gabi ko kasi ate 4-month namin ngayon. Pero bakit ganun? Parang may kulang. Di naman sa kasalanan ng isa, pati ako nadadamay kahit wala naman po akong alam. Mahal na mahal ko po naman siya kasi po ate, may project po kami pero di ko siya sasamahan kasi po din nila ako sa bahay. Hay nako, best friend, break na yan. CJ po pala ate, napagasin na. Oo, nakasave number mo CJ, huwag ka mag-alala. Eto, good PM natin KZ, pasandal po ako sa'yo. Go lang, pero wala kang pangalan, best friend. Eto naman sabi niya, hi Ate KZ, lagi-lagi ako nakikinig sa iyo. Salamat, pa-shout out po ang mga taga-Kalasyaw. Mabuhay po ang mga ANAC. Uy, sa mga taga-Kalasyaw dyan, sa Poso Kalasyaw. Nananawagan ako sa inyo, pumunta ako dyan nung Monday. It's already Wednesday. Sana naman may aksyon kayong gagawin. Agad na gabi, Ate KZ, para sa akin hiwalayan na niya yung kabitan niya at asawa niya para wala na siyang iisipin at hindi siya magkasala if may anak siya doon na niya ibuhos lahat ng attention niya. Pakibasa naman number ko if pwede ate. Ayan, sabay plug siya. Alvin, hindi pwede 6 to 9 PM lang ang pluggings natin. Magpaano ka na lang, best friend. Ako na lang text mo. Mamayang gabi ka na, best friend Ay, bukas ng gabi, best friend. Pwede natin yan i-plug. Ito naman, best friend. Sandali lang, best friend. Kalma tayo kasi may notice of scheduled power interruption tayo galing sa Dagupan Electric Corporation. Oo, lahat ng programa sinabi ito. Kaya kailangan na hindi tayo magpahuli. October 19, bukas. Excited na ako. October 19, 2017, Thursday, 6 a.m. 6 to 12 noon. Naku, hindi nyo maririnig ang bulls.
6 a.m. to 12 noon. 6 na oras po yan. Sa Santa Barbara, Barangay Malanayo, Baranday, Gisgisingan, at a portion of Barangay Nilombot. Ay, 6 na oras. Naku naman. At sa Friday, October 20, 2017, 6:45 to 7 a.m. 15 minutes lang naman. Uy, sa Kalasyaw. Kalasyaw, mga taga Kalasyaw. Portion of Barangay Bud. Ay, at Barangay Kabiloka. Nasa Kalasyaw yan, best friend. 7:45 to 8 a.m. 15 minutes lang. Boom! Santa Barbara ulit. Pero hindi naman lahat. Ito lang, Barangay Tuliao, Barangay Alibago, Barangay Malanay, Barangay Gisgisingan. Ay, nako, barangay pa ulit-ulit yung Barangay Gisgisingan. Nako. Lipat muna kayo. And a portion of Barangay Nilombot pala. And 6:45 a.m. to 8 a.m. 1.25 hour. Santa Barbara, Barangay Dalangge, Barangay Poblacion Norte, Barangay Poblacion Sur, and a portion of Barangay Ventanilla East. 6:45 a.m. to 11 a.m. naman, 4 hours and 25 minutes. A portion of Barangay Maningding sa Santa Barbara pa rin yan. Sa Santa Barbara Old Road, dahil sa primary line revamp yan at relocation of poles sa DPWH road widening and drainage construction. Bukas, ayan, mga best friend. Okay lang yan. Okay, kaya mag-charge na kayo. Lahat na gawin ninyo, best friend, dahil kulang ang oras at kulang ang kuryente. Ang hirap kaya, no? Pero mas maganda na yung mas maganda, best friend? Walang tubig pero may kuryente. O may kuryente pero walang tubig. Pero alam niyo yun, best friend, basta ayoko ng mas maganda, meron na lang lahat. Diba? Merong pagmamahalan, merong pag-asa, may ganon. O, best friend, tuloy-tuloy tayo, dire-diretso tayo, Kaya naman i-text mo na ako, 0949-614-0306 sa iyong mga pasandal at ilike ang ating page, KZ Sandalan. Kasama mo hanggang 1:00 ng madaling araw ng Thursday dito sa programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love.
I Confessions. Forever could never be long enough for me to feel like I've had long enough with you. Forget the world now, we won't let them see. But there's one thing left to do. Now that the weight has lifted, love has surely shifted my way. Marry me, staying every day. Marry me, if I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Together could never be close enough for me to feel like I am close enough to you. You wear white and I wear out the words I love you, and you're beautiful. Now that the wait is over and love has finally showed her my way. Marry me, staying every day. Marry me, if I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Promise me you'll always be happy by my side. I promise to sing to you when all the music dies. And marry me, staying every day. Marry me, if I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Marry me. IFM. Magandang umaga, boss. Mag-apply po sana ako ng trabaho dito. Ano namang maganda sa umaga? Hindi tayo close. May dala po sana akong application letter, boss. Mag-apply po sana akong trabaho dito. Anong trabaho? No vacancy. Walang trabaho para sa'yo dito. Wala akong bakante. Naintindihan mo? Ganun po ba? Ano ngayon kung magkatay tayo ng isa dito para mabakante? Gusto mo unahin ko kayo? Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Pang-sampung commandment, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, at 10:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Guess it's true, I'm not good at a one-night stand. But I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? Cause you're all this ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look and some self-control. And deep down I know this never works. You can lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? Cause you're I Confessions. I'm so glad you made time to see me. How's life? Tell me, how's your family? I haven't seen them in a while.
closer than ever. We small talk, work in the weather. Your guard is up, and I know why. Because the last time you saw me, it's still burned in the back of your mind. You gave me roses, and I left them there to die. So this is me swallowing my pride, standing in front of you, saying I'm sorry for that night. And I go back to December all the time. It turns out freedom ain't nothing but missing you, wishing I'd realized what I had when you were mine. I go back to December, turn around and make it all right. I go back to December all the time. These days I haven't been sleeping, staying up, playing back myself, leaving when your birthday passed and I didn't call. Then I think about summer, all the beautiful times I watched you laughing from the passenger side, and realized I loved you in the fall. And when the cold came, the dark days, when fear crept into my mind, you gave me all your love, and all I gave you was goodbye. So this is me swallowing my pride, standing in front of you, saying I'm sorry for that night. And I go back to December all the time. It turns out freedom ain't nothing but missing you, wishing I'd realized what I had when you were mine. I go back to December, turn around and change my own mind. I go back to December all the time. I miss your tan skin, your sweet smile, so good to me, so right. And now you held me in your arms that September night, the first time you ever saw me cry. Maybe this is wishful thinking, probably mindless dreaming. But if we loved again, I swear I'd love you right. I'd go back in time and change it, but I can't. So if the chain is on your door, I understand. But this is me swallowing my pride, standing in front of you, saying I'm sorry for that night. And I go back to December. It turns out freedom ain't nothing but missing you, wishing I'd realized what I had when you were mine. I go back to December, turn around and make it all right. I go back to December, turn around and change my own mind. I go back to December all the time. All the time. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kaya ka nagkakamali kasi palagi kang nagmamadali. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent.
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Para sa ating best friend na si Liza. Alam mo, Liza, ang pinakamaganda mong gawin dyan, hiwalayan yung kabit mo. Kasi, at bumalik ka doon sa asawa mo kahit na ganun siya. Kasi alam mo, Liza, ang pinag-isa ng batas natin at ng Diyos ay walang makakapag-iwalay sa kanila, best friend Liza. Nandyan ka na, di ba? Asawa mo na siya. Till death do you part. Kailangan may mamatay sa inyo para makapaghiwalay kayo, best friend. At pero dahil sa ngayon, buhay na buhay kayong dalawang mag-asawa, ang kailangan nyo dyan, best friend, ang pag-usapan nyo. Alam mo, best friend, lahat naman yan nadadaan sa pag-uusap. Alalahanin mo na lang yung mga araw na nagliligawan kayo. Alalahanin mo na lang yung mga araw na umabot kayo sa 5 taon. At saka, ngayon ka pa ba bibitaw, best friend, sa dami ng napagdaanan mo, sa dami ng luha, sakit, pait, kirot, at kasiyahan, kaligayahan na naranasan mo dyan sa asawa mo, sa piling ng asawa mo, tsaka ka pa ba bibitaw, best friend? Alam mo kasi, the first 7 years talaga, or first 10 years, yan talaga yung adjustment period ng mag-asawa, best friend, and also the honeymoon stage. Pero, best friend, kailangan na, alam mo yun, imbis na magtiisan kayo, bakit hindi nyo gawing kaligayahan, di ba, best friend? Pag-usapan ninyo na hindi dapat ganoon ang nangyayari. Hindi porket ng babae siya, manlalalaki ka rin, di ba? Hindi, wag mo isipin yung karma. Wag mo na lang isipin yung karma o kung ano man. Isipin mo na lang yung sarili mo bilang babae. Respeto sa sarili mo. Hindi ka man nirespeto ng asawa mo bilang misis niya, bilang babae na dinala niya sa altar na sinumpaan niya na panghabang buhay na kaligayahan. Ikaw na lang, best friend. Respeto mo ikaw, yung sarili mo bilang wife, bilang misis niya. At alam mo, best friend, siya rin. Hindi siya nagbigay ng integridad sa sarili niya. Hindi siya nagbigay ng respeto sa sarili niya bilang mister mo. Ikaw ang magbigay nun sa kanya. Alam mo, may dahilan kung bakit siya nambababae. At tignan natin yung root na yon. Malay mo, nambababae siya kasi di niya makuha yung respeto sa'yo na sa mga
sa mga babaeng ito, nakukuha niya. Hindi niya makuha yung affection sa'yo, hindi niya makuha yung pansin, yung serbisyo, best friend, na pagdarating siya, pagluluto mo, yung mga ganun ba, hindi niya feel na misis ka niya, hindi niya feel na mahal mo siya. 'Di ba? O kaya may pinagsasawaan siya, hindi natin alam, best friend, kung anong dahilan niya, bakit siya nang bababae eh. Pero kahit anong dahilan, best friend, wala siyang karapatan na maging unfaithful sa'yo, na maging babaero. Pero nandun na nagawa na niya. Kaya ang kailangan lang natin gawin, na bilang tayo, nandito na tayo, best friend Liza, ang patawarin siya. Di ba na, oo, nakakapagod magpatawad, at lalo na paulit-ulit. Lalo na yung feeling na nandyan siya, na, alam mo yun, na nakisiping na sa iba, makikisiping pa sa'yo, na parang nakisiping na siya sa buong bayan. Pero tapos yung mga babae, tingin sa'yo, ayan, si Liza, niloloko yan eh. Ewan ko ba dyan kay Liza, maluloko asawa niyan eh, di ba? I-judge ka ng mga tao sa paligid mo. Pero Liza, ang Lord na andyan, di ka niya ginajudge, di ba? At huwag mong, alam mo yun, dahil sa sobrang kapaguran mo, sige, manglalalaki na rin ako. Total naman, wala na rin ako nakukuha ang pagmamahal sa'yo. Kukuha na lang din ako sa labas ng marriage natin na ito. Pero mali yun, Liza. Alam mo yung pagmamahal ng pang mag-asawa, wala nang no turning back yan. Kailangan ang gawin mo dyan, move forward, pinaglalaban yan. Alam mo, best friend, maaari kang sumuko pag mag-boyfriend, pag mag-girlfriend pa kayo, pwede pa kayo mag-iwanan yan. Pero ngayon na mag-asawa na kayo, wala ka ng choice. Kung hindi, best friend, lunukin yung pride mo, lunukin lahat ng meron ka, best friend, at ipaglaban. Dahil asawa mo yan eh. Sinumpaan mo yun ang panghabang buhay na pagmamahalan. Wala kang ibang dapat gawin kung hindi ipaglaban yung pagmamahal mo sa kanya. I-prove mo na deserve ka na maging misis niya. Kahit na, alam mo yung, kahit na sinasaktan ka niya araw-araw, kahit na di ka niya na-appreciate, kahit na minumura ka niya, kahit na parang hindi ka niya nakikita, di ka niya pinapansin, ipakita mo sa kanya, ipilit mo yung sarili mo, best friend, ipaglaban mo yung sarili mo bilang isang misis niya. Best friend, kasi ganun yun eh, hanggang sa makita niya na may misis siya, na makita niya na kahit anong gawin niya, mapapaya siya sa sarili niya, na kahit anong gawin niya, yung misis ko hindi nagbabago sa akin. Yung misis ko napakadakila naman. Ganun yun, best friend. Sa una, masakit, hanggang sa masasanay ka na ginagawa mo na lang yun sa kanya. Alam mo yung una, napipilitan ka lang na ano ba to, na binababoy ka niya, feeling mo, hindi ka niya nire-respeto. Pero, best friend, ibigay mo pa rin yung respeto na deserve ng asawa mo, na kahit hindi niya deserve, ibigay mo, best friend, kasi asawa mo siya. Alam mo yun, yung araw-araw na pagpapatawad, yung araw-araw na tatrabahuhin mo, na mahalin siya, best friend, sa kabila ng mga ginagawa niya sa'yo na pambababoy, di ba, na paggagago, ganyan-ganyan, yung mga salita nila, di ba, best friend. Pero, ikaw nandiyan ka pa rin para mahalin siya, kasi ikaw rin eh, sumumpa ka rin na kahit for better or for worse, you will be his misis throughout your life. Di ba, best friend? Hanggang sa makita niya. O kaya naman kung hindi nyo makuha sa usapan na, alam mo, nasasaktan ako kasi nang bababae ka, na mas minamahal mo yung ibang babae kaysa sa akin. Ano bang mali sa akin? O, di ba, best friend, wag mo, gawin mo na ikaw, kunwari ikaw na lang yung may malit. Tanungin mo siya, ano ba yung gusto niya? Ano bang mali sa'yo? Bakit siya nang bababae? Huwag mo siyang dadakdakan na, ikaw lagi ka na ng bababae, wala ka nang ginawang tama, wala ka nang ginawa sa relasyon natin na to, ako na lang ang lumalaban, ako na lang lahat. Alam mo yun, best friend, huwag mong ibida yung sarili mo sa kanya, kasi pag lalo mo siyang dinadakdakan, lalo kanyang hindi uuwian, lalo kanyang hindi mamahalin, lalo kanyang kakalimutan, lalo kanyang ibababa sa mga priorities niya, lalo kanyang hindi nakikilalanin bilang asawa niya, at lalo siyang magmamahal ng babae na nakakakuha siya ng respeto, na babaeng, alam mo yon, hindi magdadaldal sa kanya, hindi magsisisigaw sa kanya. Kaya tanungin mo siya, best friend, kung ano yung problema.
Tanungin mo, ako ba yung problema? Ayaw mo ba sa akin? Ano bang ugali ko yung ayaw mo? Kasi nandito ako bilang asawa mo, handang makinig sa'yo. Handa naman ako magbago kung pangit talaga yung ugali ko na yun sa'yo. Kung feeling mo hindi kita nare-respeto, pagka dumarating ka, wala pang luto, sige, mag-a-adjust ako. Alam mo yan, best friend, ikaw yung mag-adjust. Mag-adjust ka dito sa asawa mo. Kasi pagka bumalik yung feelings niya sa'yo, pag bumalik siya sa'yo, best friend, tsaka mo na lang siya tira-tirahin. Kumbaga na hindi, wag mo itodo, di ba, best friend, na alam, pag okay na kayo, tsaka mo sabihin na, alam mo, honey, ayoko nung minumura mo ko pagka madaming tao, napapahiya ako, ganoon, best friend, di ba? Hindi yung, ikaw kasalanan mo, minumura mo ako, ganyan-ganyan, mumurahin din kita, di ba, best friend? Mapapagod ang lalaki sa'yo, kakadakdak mo, at kahit sino, kahit hindi mo asawa, mapapagod yan sa'yo. Katulad kunwari yung kabit mo, yung lalaking yan. Mapapagod din yan sa'yo pagdating ng panahon, pag umabot din kayo ng 5 taon. Sa tingin mo ba, best friend, hindi kayo mag-aaway niyan? Diba? Ganun eh. Dumarating at dumarating sa relasyon yan. Kaya kailangan, you will fix it. Kailangan gamutin ninyo kung may sugat. Kailangan pag-usapan palagi. Hindi pwedeng pagka nagkaroon ng problema, you will jump into another relationship. Pag nagkaroon ng problema, aalisan mo at makikipagrelasyon ka sa iba. O ayan ngayon, yung kabit mo, pag nagkaroon kayo ng problema, iiwan mo rin siya, tapos magkakaroon ka na naman ng ibang lalaki. Ganun ba yun, best friend? Tapos sa ibang lalaki na naman, nagkaroon ka na naman ng problema pagkatapos ng 5 taon. Mabababae siya, madi-disappoint ka na naman, pupunta ka na naman sa ibang lalaki, di ba? Best friend, nakakapagod yung ganun. Kaya ang pagmamahal talaga means sacrifice, means acceptance, means respect. Kung kailangan magtiis, kung kailangan maipaglaban, gawin mo. Kasi ganun yung pagmamahal eh. Diba? Kailangan mong maging matatag. Best friend, huwag kang paalis-alis. Porke nahihirapan ka, mamlalaki ka. Porke nahihirapan ka, mambababae ka. Intindihin mo yung asawa mo. Sige na lang, diba? Huwag ka muna, kalimutan mo muna yung sa sarili mo. Sa ngayon, best friend. Pero huwag mo naman itodo na nawala na rin yung self-respect. Dapat nandyan pa rin yung self-respect mo, best friend. Hindi ka naman na nagiging selfish. Talagang hindi mo rin naman kinakalimutan yung sarili mo. Talagang iniintindi mo lang itong asawa mo na ibabalik mo yung tiwala niya sa'yo, ibabalik mo yung pagmamahal niya sa'yo, ipapaalala mo sa kanya kung sino yung babaeng niligawan niya, sino yung Liza na sinuyo-suyo niya, at sino yung Liza na pinakasalan niya, di ba? Alam mo, best friend, wag mong kakalimutan na mahal ka ng asawa mo. Na kahit ilang beses kanyang sinaktan, ilang beses na siya nabababae, mahal na mahal ka niya kasi ikaw yung babaeng pinili niyang pakasalan eh. Nagdesisyon siya na pakasalan ka. Paalala mo sa kanya yung desisyon niya na yon at bakit siya nag-come up sa decision na gusto kanya, na mahalin ka niya, na samahan kanya habang buhay, 'di ba? Na magsama kayo for life. Kaya naman, best friend, para sa iyo, Liza, ipaglaban mo, 'di ba? Para sa iyo, ako'y lalaban. Para sa iyo, ako'y matapang para sa kanya, best friend. Pero lahat 'yan hindi mo kaya na ikaw lang mag-isa. Kaya dapat you will always pray for the Lord. And yung forgiveness, best friend, yung forgiveness kasi natin, may limitasyon 'yan. Hindi mo kayang patawarin yung asawa mo, lalo na't ginago ka niya, binaboy ka niya, lahat na ng kasamaan ginawa niya sa'yo, lahat na ng sakit, hinanakit, na pwedeng ika-stress, ika-depress, ginawa niya na sa'yo, best friend. Limitado talaga ang kapatawaran ng tao, kaya dapat humingi ka ng strength, ng kalakasan sa Lord. Ipag-pray mo yung asawa mo, kasi kung ikaw lang, di mo talaga yan kakayanin. Kaya ipag-pray mo na, Lord, bigyan mo ako ng unlimited na kapatawaran. Kung paano mo kung pinatawad, na mapatawad ko rin itong asawa ko na araw-araw ako sinasaktan. Talaga namang ang puso ko powdered na, walang-wala na sa sobrang kadurugan ng ginagawa niya sa akin. Diba, isumbong mo siya sa Lord at manghingi ka ng guidance sa Lord. Ipag-pray mo na
yung pagpapatawad. Alam mo, best friend, hakbangan mo na yan ngayon, makipag-iwalay ka na dyan sa kabit mo, at unti-unti ibalik mo yung pagmamahal mo sa asawa mo, kasi sa'yo yan mag-uumpisa. Ikaw na, mag-upisa ka na, kasi kung asawa mo, aasahan mo nga, walang mangyayari sa inyo, mabababa at mambababayan. Kaya ipakita mo, di ba, hanggang darating na lang yung isang araw na ano bang meron dito kay Liza? Bakit mahal niya pa rin ako sa kabila ng mga ginagawa ko sa kanya? Liza, saan ka nakakuha ng ganyan? Ng pagpapatawad sa akin? Liza, ano bang ginawa ko para mahalin mo ko ng ganito? O, di ipaalala mo sa kanya na, alam mo, mister, kasi ikaw yung pinakasalan ko eh. Ikaw yung pinili ko makasama habang buhay, at pinapatawad kita sa bawat oras na sinasaktan mo ko. Hindi dahil sa kaya ko, kung hindi dahil sa ibinigay sa aking kakayahan ng Lord. Oo, diba? Talagang ipag-pray mo, iluto mo sa prayer yan, best friend. Ibabad mo yung asawa mo sa prayer. At talaga namang alam ko na kikilos ang Lord, dahil sa kanya naman, best friend, walang imposible. Pag tayo lang kasi talagang hindi natin kakayanin ng sarili lang nating gawa, sarili lang nating kaalaman, talagang walang mangyayari. Kaya let us always pray sa ating asawa, and may the Lord be the center of your relationship. Wag yung emotions, wag yung galit, yung puot, yung kirot, yung past. Diba? Past is past, best friend. Yan din yung nagiging problema ng mga misis. Madalas, o kaya palagi, yung nakaraan na, binabalik-balik pa. Huwag na, kalimutan mo na yun. Magpatawad ka na, best friend Liza. Okay? And gawin mo lahat na makakaya mo sa tulong ng Panginoon. Kayang-kaya mo yan. And God bless you. Ano na para sa iyo? Hayaan mo, best friend, yung sinumpa nyo sa altar, mangyayari yan. Kaya kailangan trabahuhin lang. Alam mo, ang relasyon, hindi magic yan. Yung successful marriage, hindi magic yan. Pinagtatrabahuhan yan oras-oras, araw-araw. Kaya naman alam ko na in time, magiging inspiration din sa iba yung marriage life ninyo na akala ng kaaway, di ba? Akala ng iba, wala ng patutunguhan. Yung relasyon nyo, yung kasal nyo, mapupunta lang sa hiwalayan. Pero hindi. Ipahiya mo sila, best friend Liza. Ipakita mo sa kanila kung anong meron sa relasyon na ang Lord ang center. Yay! At sa lahat po ng nakinig sa atin ngayong gabi, maraming salamat po. Very OT. Sa ating pagbabalik, best friend, caller number 2 na, malay mo, ikaw yan. Kaya naman, isave mo na ang numero na dapat mong tawagan, dahil sa ating pagbabalik, maririnig ka na namin. 0919-411-7714 or 0915-775-283. Ayan, best friend, at sa iyong pasandal, wag mong kalimutan, KZ Sandalan. I-search, i-like, at mag-message ka sa akin. Yan ang ating FB page, best friend, ha? 2 letra lang yan, baka kalimutan mo pa. Nako! Tatampu ako sa'yo, okay? Tapos Z, as in a zebra, tapos Sandalan, KZ Sandalan, mga best friend, ha? At sa iyong mga pasandal, 0949-614-0306. Yan, sa ating FB page, mga best friend, makikita nyo yung picture natin sa Rohams. Marami pa yan, iniisa-isa ko lang, kala nyo. Sobrang ganda sa Rohams. Pwede na akong tumira doon. Ako, napakalaki lang, nakakahingal. Kasi bundok siya, best friend. Pero dapat, taga Pangasinan ka, dapat mapuntahan mo talaga yan, best friend. Posibleng hindi mo pwede. Hindi mo pwedeng hindi mo mapuntahan, hindi mo makikita yung big fish doon. At marami pa doon, swimming pool. Tas may ostrich doon, best friend. Ipopost ko yung picture ng ostrich. O, ayan na mga best friend, na ikaw ay nakikinig sa FM station ng Radio Mindanao Network, ang IFM Dagupan 104.7 Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM.
candy canes and colored bows. All these and love are memories of my Christmas past. Those wondrous toys for girls and boys, the cheer that Santa brings, that glorious tale of shepherd boys, of angels and of kings. A Christmas tree with lights aglow, some cotton snow and mistletoe. All these and love are memories of my Christmas past. Silver and gold, red and green, colors of a wonderful scene. Memories they keep returning, and I'm like a child again. If there's a place in time and space where Christmas past has gone, I'd surely try, if I could fly, to see that early dawn and share again that Christmas past with all those who have gone, but whose memories will forever live within my heart. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 11:07 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is KZ Sandalan. Just how to whisper, and I know just how to cry. I know just where to find the answers, and I know just how to lie. I know just how to fake it, and I know just how to scheme.
I know just when to face the truth, and then I know just when to dream. And I know just where to touch you, and I know just what to prove. I know when to pull you closer, and I know when to let you loose. And I know the night is fading, and I know the time's gonna fly. And I'm never gonna tell you everything I gotta tell you, but I know I gotta give it a try. And I know the roads to riches, and I know the ways to fame. I know all the rules, and then I know how to break them, and I always know the name of the game. But I don't know how to leave you, and I'll never let you fall. And I don't know how you do it, making love out of nothing at all. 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 Every time I see you on the rays of the sun, I'm streaming through the waves in your hair. And every star in the sky is taking aim at your eyes like a spotlight. The beating of my heart is a drum, and it's lost, and it's looking for a rhythm like you. You can take the darkness from the pit of the night and turn it to a beacon burning endlessly bright. I gotta follow it, 'cause everything I know, well, it's nothing till I give it to you. And I can make every tackle at the sound of the whistle. I can make all the stadiums rock. I can make tonight forever, or I can make it disappear by the dawn. And I can make you every promise that has ever been made, and I can make all your demons be gone. But I'm never gonna make it without you. Do you really wanna see me crawl? And I'm never gonna make it like you do, making love out of nothing at all. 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 Am I aking best friend?
what they do, no matter what they teach us, what we believe is true. No matter what they call us, however they attack, no matter where they take us, we'll find our own way back. I can't deny what I believe. I can't be what I'm not. I know our love forever. I know no matter what. If only tears were laughter, if only night was day, if only prayers were answered, then we would hear God say, no matter what they tell you, no matter what they do, no matter what they teach you, what you believe is true. And I will keep you safe and strong, shelter from the storm. No matter where it's barren, a dream is being born. That's all that matters now, no matter what. No matter what. No matter what. No matter. That's all that matters. No matter. That's all that matters. No matter. That's all that matters. That's all that matters. That's all that matters. IFM ay aking best friend. Baloy sapatos to. Utang labat manaya. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Eto, best friend, magbigay daan na tayo sa ba't yun na yung boses ko? So mag-aakay ka ng fashion sa ating FB page, KZ Sandalan. Nagpadala siya ng mensahe. Teka lang. Ayun. Hello. Hashtag ay ka ng fashions. Game na. Okay na ha, best friend. Na-testing mo na ang boses ng KZ. Okay na yan. Hashtag ay confessions. Ikaw confess ko lang po sana kung anong magandang gawin sa mga taong chinichismis pa. Ang masakit nga lang, parte na siya ng pamilya. It's my husband's family. Ewan ko ba, DJ? Kahit anong gawin kong tama, parang mali pa rin sa kanila. Kahit sinasabihan na akong kalog or hindi kami bagay ng asawa ko. Basta, ang dami-dami pang words na sinasabi nila. Hindi ko na nga lang sila kinikibo. Na mas iniisip ko na nakatira pa kasi kami sa bahay ng asawa ko. Sa bahay nila. Kaya bilang sila ang nakakatanda, di na lang ako sumasagot. Nire-respeto ko sila bilang pamilya ng asawa ko. Kaso lang DJ, parang sumusobra na ata sila. May ate kasi silang special person with disability. Then syempre special nga siya. Walang pakialam kung masugatan siya sa katawan. Ang masakit doon DJ, bakit ako yung pinagbibintangan nila na kumukurot or what sa ate nila? Kahit wala naman akong ginagawa. Sa katunayan nga, ako pa naglalaban ng damit niya. Nagsiserve ng pagkain niya. Nagpapainom ng gamot pag inuubo siya. Pero, bakit ako yung pinagbibintangan nila, DJ? Hala. Eto pa, sabi niya. Sabi nila, tinanong daw nila yung ate nila na disabled kung sino yung kumurot or what sa kanya. Sabi niya, ako daw. Then tinawag ako ng iba pa niyang kapatid. Tinanong ulit siya kung ako talaga yung nangaano sa kanya. Humihindi naman siya. Ay, ano ba itong pinasok kong pamilya? Kung hindi dahil sa asawa at baby ko, i-give up ko na talaga. Kaya lang alam kong trials lang to. Pero alam ko na masama ang loob nila sa akin. Kahit wala naman akong ginagawang masama. Pinagsilbihan ko nga sila, DJ Alam ko hindi nila ako gusto. Pero wala silang